Mega love shout out everyone. Kim, thanks for coming. Sino pa ba to? Wait lang. Wait lang po. Joyful, mega love shout out. Thanks for coming. Ayan. Wait lang guys, ikot ng ikot yung ating net. What happened? Hindi ate, bakit ikot ng ikot to? Super hina ng net ko yata. Bakit pa na yung ikot nyo guys? Nadidinig niyo ako dyan guys. Bicolana, mega shout out. Baba tayo. Penalty. Ganon. Ano na nangyari? Mega love shout everyone. Sorry guys, nag-skip host. Ayan. Pipin ko lang siya. Alvin. Mega love shout out. Thanks for coming. Joyful Light Vlog. Thanks for coming. Mega love shout out. Sige, ikot ng ano ba? Yung aking. May moderator ka na po. Sige, ikot ng aking. Wait lang, i-ano ko siya.
Mimi Bird, thanks for coming. Ayan, si Sir Rogen. Si Sir Rogen, nandiyan sa taas yung aking hagdan. Akyat na. Ayan, 3 million daw. Si Irene Pahuyo. Thanks for coming, si Irene. Hello, shout out si Sikang Atong. Ayan, from si Rogen. Malakas ba yung boses ko dyan, sis Rogen? Tapusin ko lang ang aking ginagawa. Wait lang. Wait for a while.
Sis Rojen, balik kayo ulit. Si Kapitán dyan, nakapasok. Sis, itry mo nga, pasok ka na. Nandiyon yung nakaakyat yung kapatid ko. Itry nyo nga ulit. Si Iper man nagtukdo ka ito, noy. Buana bad nomor ang channel ko lugod ninyo. Pero nakasakat si Jennifer. Ano pa so duwa dahil nakakasakat? Si duwa pa dahil nakakasakat. Mag-reply ka daw. Mr. Nature, mag-ilaw shout out. Mr. Nature, akyat ka nga po. I-try ko nga kung maka-akyat ka. Kasi yung iba hindi sala. So, nakapin mo kaya pala, ang nagluwas talaga duman, number 404. Pero yung binaba mo duman sa baba, ipin mo garay sulas mong binaba na StreamYard. Try mo. Mali po. Nakaano nga ni po. May tamang. Wait lang. Magbaba ulit ako. Yan, nakaakyat na rin. Okay na yung bagong binaba ni Siping si Kang Atong. Makaakyat Si Kang Atong nasaan na? Giatay. Tanggalin mo na yung nakapin sa'yo si Siping. Ipalit mo yung bago mo. Okay. Wait lang. Giatay. Inapudan ko nga ni si Bogs.
Noy, okay na Noy, nakasakap na sinda Noy. Salita ka nga sis ato. God, shout Mr. out. Nature, kabit ko asawa mo giatay. Abo, mag-love shout out. Thanks for coming. Mr. Sana Nature, maraming salamat. Kasa na ba yun? Sir Nature, Si may kang love atong shout magsalita ka nga out. sis. Mega loud shout everyone. Inubutuloy ako. Dinig niyo ako, sis? Oo. Oo, narinig. Okay. Wait lang. Bakit daw hindi pwede yung isa? Wala na nangyari Ewan doon. ko, hindi ko alam. Din akin. Pero magkaiba yung premiere na binaba mo, yung hagdan na binaba mo. Magkaiba siya, diba? Ewan ko, bakit ganun? Hindi ako Wait nakakabasa lang, sa ha? baba. Mega loud shout out sa inyong lahat dyan. Tao pa. Hindi na tayo, wait nga lang. Kayo muna nga dyan, magsalita sila, magbukas ako ng pinto. Hindi naman ako makakabasa. Sige. Mega loud shout out, Abu. Labit ko asawa mo, mega loud shout out. Sana all maraming kabit. Mamigay ka naman. Talaga na. Parang ang hirap basahin kabit ko asawa mo no. Sana all marami. Tapos na rin yun. Asan kasi si Robin? Tapos na working. Ha? Ano? Hindi pa tapos working. Ang ingay ng kaldero. Ay, nasa kusina pa. Oo, di pa ako tapos. Yan Malakas naman ito, all around ako dito, yung sisitang gusto. ato. Taga-luto, taga-laba, taga-plancha, taga-linis, taga-hilot, taga-manicure. Saan ka doon? Ganun? Pati yung manicure? Oo. Grabe naman. Wait lang, tapusin ko lang yung ginagawa ko ba? Kumplato ako. Ang Pwede ba pagbuto ko makiat yun. dyan sa taas kahit kabit lang? Sabit-sabit. Sige, akyat ka kabit. Hagdan is free. Makiat ka daw kabit ng lahat na lang kaya. Sana all maraming kabit. Inakyat ko na. Bicol na. Asa si Efer? Kaya muna bahala. Busy pa si Efer? Pwede daw ba manligaw? Pero add mo nga ako sa isang account ko, Sisi Kangatong. Sa Facebook? Oo. Sige, message mo sa akin. Or pwede mo din i-ano dito kung gusto mo. Ganito pa rin pangalan. Ganyan yung pangalan. Yung pangalan mo dito sa ano? Oo, yan. Unti? Oo. Add mo nga ako dyan. Alin dito? Yung may nakapulang alin ba yung picture mo na kakaibigan ko? Nakaputi ako. May Roger Racoma kasi dito sa Nakaputi Bangoy ako. ba? Nakaputi ka. Ilagyan mo May ng kasama ka vlog. wala? Wala, ako lang mag-isa. May vlog. Lagyan mo ng Okay. vlog. Sige. Iba yata yun, yung lumang account ko yata nung 19 ko. Ay guys, Tagalog lang pagkakanta ha. Ay, bakit sis? Na naman? Pakantayin ko pa naman all this time, si Sisi Kangatong. Ito na, nakita ko na. Tapos, labis na nasaktan. Ako mag-request Aba. una. Tapos, luha. Tapos, masakit sa first time. Tapos, pagsubok. Ang inire-request mo talaga yung matataasan mo. Kay Efer yun. Pag mataas ang Yan. Ayun, nakita.
Sige, mamaya accept kita. Ganda naman talaga, oh. Sana all. Makaganda. Tsaka dal naman. Ako magsasabi talaga niyan. Sana all. Maganda. Sana all. Maganda siya. Siya lang. Yung picture lang ang maganda. Yung may-ari, hindi. Hindi na. Artistahin nga daw eh. Sana all. Maging artista. Yung kuko ni Darna. Oo nga. Hindi ako nakakabasa ng ano kasi dito na lang sa chat. Nagluluto ako ng nuggets ng alaga kong dambuhala. Nasa labas pa daw si Abu. Ano ba yung nasa? Kaya daw akit si Abu. Ito pala. Gandang Bicolana. May galaw shoutout. Nasaan ka? Busy ka? Busy pa yata si Bicolana. Nag-live pa naman si ngayon. Pero di ako makapunta kasi isang lang yung cellphone ko sa baba. Di ako Sino? makabasa nga ng comment. Si Ka-Uragon. Nag-LS din siya. Nagkasabay. Hindi ako makapunta kasi tawag nito. Isa lang yung cellphone ko eh. Hindi ako nakakabasa sa baba. Sabi ni Abo ba't mamaya pa? Sabi ni Bicolana. Ka na daw umakyat, Abo. Wala ako avatar. Hindi ko nilagyan pa. Kasi ilagyan ko sa susunod. Wala daw akong avatar. Wala daw akong avatar. Oo nga. Sisiping lagyan mo nga ng sa background yung StreamYard mo. Magpatugtog sana ako kaso ay background na Yung background ng StreamYard. Yung StreamYard mismo. Yung sounds. Oo nga, may mga ganun StreamYard. Yung sounds, oo. Para kahit pa paano meron. Hindi naman mga yung mga yon, hindi CPR. Ay, hindi. Sa StreamYard yan. Para may tunog-tunog naman. Paakitin daw kaya siya ni host? Kahit kabit lang. Host. Sagot. Sana all maraming kabit. Huwag ka ng mga bit. Mag-single. Buhay single ka na lang. Ibig sabihin na block ako sa bansa? Ha? Ako ba yun, Bicolana? Pero meron kasi dito settings na gagawa ng picture or Ay, ganun ba? Ano yun? Mayuman kaso ito? Gandang B, ako ba yung sinasabi mo? I mean, ako ba yung sinasabihan mo? Ala ka. Ba't ganun? Ako nga. Malapit na uwi si Sis Bicolana. Ilang days na lang. Sana all makakalanghap na ng hangin ng Pilipinas. Mega loud shout out dyan sa lahat sa baba. Di ko kayo nakikita guys. Bahala kayo dyan magdaldal. Di ko kayo nababasa. Ito lang yung telepono ko.
Hello, hello, hello. Hello dyan sa baba. Sana sisikang atong nawala na. Uy, sino nalaglag? Sikang Sisikang atong? atong. Diyan na. Nalaglag ako. Tinitingnan ko yung settings ng ano eh. Hello Yung kay doon sa- Wins Vlog. Mega love shout out. Thanks for coming. Langhap ang alin. Ang alin ang nalalanghap niyo. Wait lang ha. Yung ano. Naghahanap buhay pa si yung host. hang Wait ng lang. Pinas. Malapit na malalanghap ni Sis Bicolana yun. Ilang araw na lang. Uwi na tayo na. Sarap na umuwi. Hanap buhay pa si host. Saglit. Kristan tuloy. Tingnan mo, Kristan, yung Christian, naging Kristan na. Di atay. Si ate mo pala. Okay. Parang ano lang yun parang banal lang yun Kristan. Christian Pinos. Umpisa na ni Gandang Pi mag-kumantahar. Nandyan si Bro Christian. Oo. Bro Christian, mega love shout out. Salamat sa pupunta. Parang live ko lang. Mega shout out kay Wins. Kuya Wins, akyat ka na Kuya Wins. Dapat kumanta ka na. Kasi bukas sasayaw ka. Ngayon kakanta. Nakakontrata na, no? Oo. Guys, sinong gustong umakyat? Akyat sa bubong. Dumaan sa dingding. Parang butiki lang. Wait for me. Aking lahat. 4 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan, wait. Hanap buhay pa si Pinkay. Pareha tayo sisiping. Hello, alala niyo si Kaka. Sisikang atong. May imamarites ako sa'yo mamaya. Sige. Sabay ganun. Nag-sige ka agad. Mamaya, imamarites ko. Alam na ni Sisiping to yung minamarites ko sa kanya. Ano kaya iyon? Dahil sa ano ko. Basta yun na yun. Sige, tingnan na lang natin. Ay, ano na lang mamaya. Baka confidential. Hindi pwedeng ano. Hindi pwedeng ilantad. Makawin. Ay, ganon. Baka nakawin. Makawin na nga. Oo nga, baka nakawin. Oo, kay Wins, uwi ka na. Ay, akala ko para makalanghap. Para makalanghap pala, hindi ko nabasa yun. Akala ko para maka-YouTube. Hindi kayo na ano yung doon sa iba pa dito ako nagbabasa sa ano eh. Ang malabo. Sana aabot mamaya yung battery ko. Hanggang anong oras naman natapos? Late pa rin? Alas 12. Hal-hal. Bakit ka naman mahal-hal? 6 million in the house.
Ibulong nyo na naman. Ano daw yun? Wait lang, hindi ko nababasa yung pinag-uusapan nyo ba? Wala pa rin. Ako nga din eh, hindi ko pa ano na. Yung isa kasi nakaano dun sa Sati, mega love shout out. Good evening. Sati, mega loud shout out. Thank you for Oh, coming. Love you all. Love you. Love you too. Sati. Uy guys, mag-ano naman kayo dyan ba? Sayaw. Hindi ako nakakabasa si shipping. Hindi ka nakakabasa? May Hindi. salamin dito sa gusto mo? pizza daw, sabi ni Bicolana, nagandang game. Hindi ako nakakabasa kasi isa lang yung telepono ko. Hindi ako nakakabasa sa chat box. Sige, Oy. basahan kita. Iniintay ko yung ano. Ay, yun lang. Yatay. Yun ang sinasabi ko. Bakit? Bakit? Wait lang dong. Pa-live ka na ngayon Naka-live ako dong. Parang ayaw nyo. Yan nga natin. Daming naka-live ngayon. Oo nga eh. Si Bunso nag-live din. Ano siya? Part 2. Naghanap ako ng ng copyright ng mga pero hindi masyado dito eh. Hindi malinaw yung tugtog kahit magpatugtog lang ba. Sige, lagyan mo ng sounds yung StreamYard mo. Huwag na, baka mamaya maano pa pala ako dito. Mga copyright naman to kaso. Hindi ka nag-live kagabi si Kahatong. Hindi na sis, sinantok na ako. Bakit mahina yung Tinitingnan ko nga kung naka-live ka. Hindi ka pala naka-live. Ang hina ng signal namin, kaya hindi na ako nag-ano. Kasi kung di ba patigil-tigil lang din. Yun lang. Nung last LS ko, ang loading ng monitor ko. Grabe. Pinahuhuli ako. Ano yung internet mo? Sarili mo or dyan sa mga amo mo? Kung sa taas, load ko. Hindi abot Naglo-load ako. Kasi dito sa baba, dito sa amo ko. Kasi hanggang ano lang siya eh. Yung may hagdanan lang. Alam mo, mag-stay ako ng hagdanan, no? Ng 3rd floor. Kaya naglo-load ako ng 170. Unlimited na yun? Okay na rin. Oo nga, kasi pag mataas na, hindi abot ng internet pag sa baba mo. Oo, maabot siya pero hanggang hagdanan lang. Tapos nilalamok ka Yung sa naman sa kwarto mo hindi hagdanan. nabot. Oo, sa kwarto mo hindi nabot. Ano ba naman ang usapan na yun? Sino yan? Mga usapan ng mga katulong. Ganyan kami kalala sa loob ng bahay. Hindi, yung usapan nila dito sa baba, puro mga
Kuya Ted, mega loud shoutout. Uy, Kuya Sana all Ted, long kasi. time no see. Sana all kasi Di ka na, na. Akyat ka, di kuya. ka na namin nakikita. Ngayon ka lang nagparamdam, kuya. Matagal ka nang hinahanap ni Pinkay. Kuya Ted, na-miss Mega kita, loud Kuya shoutout, Ted. Kuya Ayan na Ted. po yung hagdan, Kuya Ted. Eh, hindi lang pala si Pinkay. Kami pala lahat. Mm-mm. Kuya Ted, ayan na po, ibababa ko ang iyong hagdan. 7 million in the house. Mega loud shoutout. Tagalog lang ba ito ang pwedeng kantahin? Nakanta ko ng mga Tagalog na alam ko. Bakit sis, nag-ano ka ulit? May notice ulit na dumating? Wala, hindi na. Natatakot ako ba? Baka mamaya makanta nila yung bawal. Di ba? Mas mainam na yung ano ba? Ako na yung hagdan, Sigurado. Kuya, ibaba ko ba? Hindi mo pa ba nakita kung ano yung mga yun? Dapat tinignan sinulat mo para hindi mo nakalimutan. Aba, ang bait ngayon ni host. Kuya Ted, andyan na po yung hagdan. Guys, paki naman guys sa nakapin, guys. Yes, ang bait ko kayo. Promise. Kailan ba ako naging maldita? Maldita ako sa maldita, pero mabait din naman ako. Alam niyo yan, guys. Mabait si Pinkay. Diba? Yung kapatid ko, hindi man nagkanta. 9 million in the house. Mega loud shoutout. Ayan, may Magpapakita nakaano ng pala. Tagalog. Oh, bakit nagdoble si Sis Rogen? Nalaglag ba? Nalaglag ba si Sis Rogen? Uy, wala nga si Sis Rogen. Oo, nalaglag. Ay, hindi ko napansin. Yan. Dapat hindi ko naririnig ang boses. Atay. Napuputol Kuya kasi yung Ted, akyat na po, Kuya Ted. Sige na, uy, na-miss kita, Kuya Ted. Ilang days na kung ano. Nung nag-intay ako sa'yo ng 5 oras, hindi ka dumating. Oh, may gulay. MacArthur lang, Kuya Ted. I shall return. Kuya Ted, akyat na, Kuya Ted. Alam mo naman, Kuya Ted, pag wala ka, hindi buo yung gabi namin ba? 7 million in the house. Ano daw? Tagal niyo daw kasi magmarites, sabi ni Christian Pilos. Di ba? Bro, Christian, Nakakanga akyat ka na rin si dito. Titulana. Kumanta ka. Magaling ka pa naman kumanta. Yung mga magagaling Nag-aano- kumanta, Wait lang, hindi Yung pa ako mga- nakakapagbasa ng mga comment. Akyat kayo, guys. Wait lang, guys, ha? Kasi si host ba nagpapaganda muna kasi nandyan si Kuya Ted. Kailangan maganda ako sa pananaw ni Kuya Ted sa kanyang Wow. Available pa naman harapan. Wow, sana all. dalawang Hindi na ako Yes. magpapaano ng narag. Bulera ka talaga, host. Uy, hindi ako bulera. Ano lang yun, tamang katotohanan lang yun. Bulera si host. Karte. Halata ba kay Wins? Hindi, nakakahiya kasi pagka makita nila akong kagabi wala akong ayos. Ngayon, nandyan si Kuya Ted, nabuhayan ako ng loob kaya magpaano muna ako ng konti. Kailangan pag nakita ko ni Kuya Ted, medyo blooming ng konti. Di ba? Tapos pagbukas ng camera, tada! Tapos pagbukas ng camera, hindi pantay ang kilay. Oh, may gulay. Pati lipstick na Wait lang, sa taas, umakyat sa taas. Kuya Ted, ayos ko Kuya Ted. Wait lang, Kuya Ted ha. Wait lang, magkilay tayo Kuya Ted para medyo maganda ang dating natin kasi Kay Wins, akit na kayo. Busy pa sa'yo, pero ba tayo kumanta? Per, kanta ka kaya, Per? Busy man yung aking kapatid. Baka nag-iimpaka ng kanyang chocolate. Bakit? Kailan pa flight niya? Friday. O, di ba sis? Isang gabi na lang. Yes, tapos may bisita pa ako ng Friday. O, di ba? Sana all.
Kaya pala ang laki ng ngiti ni Bro Christian. Sana Yes, ang makakatikim na siya ng pagkikitang ano, muli. makakatikim na siya ng bibingka. Sana all may bibingka. Yes. Ikaw man yun. Yeah. Siyempre, maaano yung talagang, sabi niya, ngiting tagumpay. Makikita ko na ang aking inaasam. O, di ba? Ilang taon ba Isang siya? tulog na Bicolana lang. dito. 4. Ayaw mo per kumanta, per? Hindi ka per nagkakanta, per? Tagal din pala, no? Bro Christian, mag-ready ka na ha. Abay, ready yan, abay. O, di ba? Ngayon, makakaano na siya ng kinilaw na talaba. O, di ba? Sana all may talaba. Umpisa na naman yan, ano? Yes. Si Kuya Ted, parang iniwan tayo sa ere. Parang nawala, hindi na siya nag-chat again. I shall return nga daw, sabi niya eh. Saan ba pupunta? Ewan ko, hindi naman sinabi. Baka busy. Nagpapaganda pa naman ako kasi nahiya ako kay Kuya Ted. Kaya tay. Huwag kang tawa-tawa dyan, huwag kang tawa-tawa dyan, Bro Christian, kay ready Wings, for mag-type ball ka ba? dyan. Si Bro Christian. Ano? Happy push-up. Happy talaba. O, diba? Sana all. Mainggit na lang si Kai Wings. Sibuyas ang matitikman niya dito, hindi talaba. Uwi ka na kasi Kuya Wings. Hindi. Ano daw? Talaba is the best. Yes! Sana all. Talaba is the best. Then, senyorita is the best. Partner of talaba. O, diba? Tama ba yan? Tama ba tong kilay ko? Kuya Ted, basta Kuya Ted, pero maganda naman Kuya Ted. Promise. Parang medyo okay naman yung pagkagawa ko ng aking, wait lang Kuya Ted ha. Kuya Ted, akit ka na Kuya Ted. Ay, kalas. Ang saya ni Bro Christian, yes! Sabi niya, ngiting tagumpay. Makakakain na rin ako ng kinilaw na talaba. O, diba? Sino na naman ang nalaglag? Si Kang Atong laging nalalaglag. What happened to you? Hindi, sis. Andito pa ako. Andito nandiyan ako. ka? Ano pala yung wag lang expire ang Hindi. talaba. Nag-mute lang ako. Kasi, sandali lang. Oy, hindi expire yon. Hindi atay, malayo pa. Kung ako nga hindi pa expire iyan pa kaya. Mag-mute Diba? lang ako, kain tayo. Ay, kain Sana lang all pala ako, kakain. walang tayo. Yung kapatid ko ba, umakyat hindi kumanta. O di ba? O di wow. Wag lang expire ang talaba gi atay. English pa naman na gusto kong diba? Maganda na ako. Kanta ka sis. O, diba? Ay, wow! Yan talagang maganda. Ako ang maganda today. Talagang nag-ayos. Ay, wala. Lalong hindi ako magpapakita nito. Ay, ti atay. Nag-ano lang ako ba? 5 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Yung okra. Sa nyo kitingkay. Support. Alam ko ba itong okra na to? Sige, try mo yung okra. Ano yan? Benamano. Benamano. Try ko, hindi ko pa nakakanta to. Susundan niya ni Kai Wings ng senyorita. Yeah.
So, i-edit avatar, tsaka na lang ako mag-i-edit. Ha? Mandali, wala ko na yung ano. Ang hina ng net ngayon. Oo Bakit nga. kaya? Ang hina ng net. Mahina din net mo. Tingnan mo, hindi ko nakikita yung ano, oh. Hindi ako kumakapag ano sa mga nagko-comment. Hindi ko nakikita. Huwag mo nang pakantahin si Bicolana host. Nagpapa-condition na siya, malapit na yung... Oo nga, derby talaga. Hello. Ate ka. Ano kayo dyan, guys? Parang nalulungkot ang nasa baba. Nasaan na ba yung ano ko? Ano ba tong nakapin ko? Bakit ito nakapin? Ano ba to? Kay Wings there, ano ba to? Hindi man pala bahay yung naipindot ko, hindi pala link. Hindi ata itong kamay na to kung ano-ano pinagpipindot. Sana all kusina. Ibalik ko na nga, Kuya Ted. Parang naaasiwa din ako sa kusina ba? Bagay ba? Ay, guys, ano nga kayo, guys? Comment kayo. Okay lang ba yung name ko or hindi? Uy, wala man nakakarinig sa akin ba? Lahat sila nakamute. Bakit? Guys, lahat kayo guys nakamute. Pati kapatid ko, hindi rin nakaano ba? Bakit nag-mute ang lahat? Why Nag-mute na happened? lang ako, nag-mute na silang lahat. Nag-mute naman silang lahat. Ano ba nangyari sa inyo? Tulog na. Oh my Kasi gulay. mag-ginaw. Kasi malamig. Di atay. Ano nangyari? Dito lang kami. Hello, sis. Nag-mute lang ako kasi tumawag si ano. Tumawag si Ato. Sana all may lato-lato. Hindi natay. Natawa naman ako doon. Okay ba yung ano? Bakit? Oo, okay. Kakanta ako. Oo. Magbawala na ako. Yes. Labis na nasaktan. Kantahin mo. Ay, mataas yun sis. Hindi ko kaya. Ilang beses ko nang tinry, hindi ko talaga kaya. O di, yung bahay kubo na lang. Pwede. Kaya mga kinakanta ko lang mga kanila. Ay, sino kaya ito? Wow, si Kuya Ted. Yeah. Mega loud shout out everyone. Kuya Ted. Eto. Mega loud shout out Kuya Ted. Kuya Ted, mega loud shout out. Kuya Ted, eto. Namumula ang hasang. Ang uso pala. Sige, mamaya.
Roger, may karoon shoutout tayo dyan. Sikang atong Miguel shoutout kaya te. May love shoutout, kuya. Hindi, sabi ko sana hindi na muna ako mag-YouTube pero Sige, mamaya na. parang hindi ko kaya hindi mag-YouTube eh. Yes! O, diba? Bakit, kuya? Ba't umayaw? Pahinga. Magpapahinga muna ako, magpapamiss ako kay Abo. Tingnan ko lang kung mamimiss ako ni Abo. Uy, Kuya Ted, ilang araw hindi kita lang naman si Abo ang nakamiss sa'yo, Kuya Ted. Hindi, kung kasi naka-develop ka na. Lahat kami. Hindi ba nag-echo? Di ba umuwi ako? 5 days. Siyempre, family time yun. Yun nga sabi ko sa'yo, di ba sis? Sabi ko, di ba bakasyon nila ako? Naka-day off ako 5 days. Sinasabi niya. Sabi ko nga, Kuya Ted, sabi ko, kanina magkausap lang kami ni Sis Rudy, sabi ko, nasa na kaya si Kuya Ted? Sabi ko, bakit ka ako? Wala. Hindi, nandiyan ako nakabidya ako sa inyo. Hindi ako nag-chat-chat. Nakabidya ako dyan. Nakakainis kaya. Buti na lang mabait tayo sa kasi sabi mo nga, palagi namumula yung hasang mo eh. O narinig ko yun eh. Ang lamig na dito guys. Mag-i-is na naman sa pupuntahan ko. Mag-winter na. Malamig na rin dito, Kuya Kunsi. Ano balita sa inyo guys? Ano? Kumusta yung mga channel nyo? Doing good so far, Kuya. Nakita ko, sabi ko, sino itong kusina ni Ping? Tinitingnan ko. Sabi ko, wala naman akong dinikitan na kusina ni Ping. Nakita ko nga rin kanina sa LS ni Sis Novi yun eh. Sabi ko, kusina ni Ping. Sana all, kusina ni Ping. Kasi Kuya Ted, ganito kasi yung Kuya Ted. Yung dalawang kasama ko ditong Bisaya, yung katulong nung anak ng amo ko, sabi niya, Jamila, yung mga post mo naman, puro naman sa pagluluto. Lagi ka naman nasa kusina. Dapat i-relate mo sa mga post mo yung channel mo. Sabi ko, ano man ilalagay ko? Sabi niya, sila nag-isip. Sila din ang nagpalit. Sabi ko, ito cellphone ko, pinalitan nila. Pero parang asiwa din ako, Kuya Ted. Parang ibalik ko pa din yung ping. Kasi yun ang nasanayan. Hindi. Oo, parang hindi nakasanayan. Tapos hindi kusina ni Ping. Masasanay naman eh. Kung wala ngayon, hindi na kita tatawagin Ping. Kusina na lang. Kusina, saan ka na? Kusina na lang. Kusina, nasaan ka na? Andito ako sa kusina. Sino kasama mo dyan sa kusina? Si Kusina. Ayun, wala na. Magkakagulo ng mga tao. Parang gusto kong ibalik Kuya Ted sa dati. Yatay. Sa tingin nyo, ano? Kasi kapag kakusina ni Ping, kumbaga maano ka lang. Kung maganda, kung madaling i-search yung kusina ni Ping, di ba pag nag-search ka, tapos nasa number 1 na search, iiwan mo na lang ganyan. Kasi kagatong channel ko, pag nilagay mo ng Ted Balon channel, lumalabas red balloon ang lumalabas. Oo. Kuya Ted, yung apelyido ko, Takuma. Bakit? Lalabas. Ewan. Oh, yeah. Hindi kasi di ba may mga settings din yan sa Google kasi sineset para maging searchable yung yung pangalan mo. Hindi, mga research lumalabas naman siya pero ang niya, P ang instead na R. Yeah, sige nga, kasi ang kwan kasi noon pagka sinearch mo kasi masearch naman basta click mo yung yung magnifying glass ba yun yung search lalabas naman yun pero ibig ko sabihin yung lalabas na dun sa taas yung the whole channel mo kagaya ni Kwan si Abo ang hirap hanapin yung bahay ni Abo hanapin ko pa yung Kwan yung hanapin ko pa yung monster na dati niyang Kwan na profile. Ako nga Kuya, pag inaano ko yung, di ba pag nagla-live ka, pag inaano ko yung channel mo, ang nagpapap yung yung 1 year ago na videos mo. Ano yun? Yung 1 year ago na videos mo ang lumalabas. Pati yung mo, pati yung logo.
Pero yung ang video na lumalabas is yung 1 year na na video na. Yeah. Ang daming CPR ngayon sa kanta, hindi ko matanggal, binabayaan ko na. Oo, Kuya Ted, sabi ko nga sa kanila, Kuya Ted, kung kakanta sila, Tagalog. Di ba sinend ko sa'yo, Kuya Ted? Yeah, nakita ko nga eh. Yung sa akin, halos lahat eh. Dati-dati naman. Hindi, meron pa yung kwan eh. Alam mo yung mga kinakanta kong Tagalog din? Na kwan eh, nasi-CPR na rin eh. Oo, may mga Tagalog na CPR. Hindi ma-CPR, yung okra. Ewan ko bakit hindi ma-CPR. Paborito naman yun ni Ping. Sis Atong. Ay. Sige nga, i-try mo nga i-search yung kusina ni Ping. Parang asiwa ako, Kuya Ted. Kung lalabas siya ng diretso. Hindi kasi yung yun nagpap yung bar ni Lolo. Hindi naman agad-agad yan eh, kaya nga ako gusto kong palitan yung pangalan ng channel ko eh. Meron naman agad dito, sis. Searchable na siya. Oh, that's good. Kung searchable, iwan mo na lang siya na ganyan. Okay na yan? Sabagay pati yung Ping Bicolana naman is searchable din eh. Searchable din. Yung Ping Bicolana kasi, Kuya Ted, parang dalawa lang yata kaming may pangalan na Ping noon nung ginawa ko yon. May Hindi, alam mo kasi kaya lumalabas na yun, kaya searchable na yung bahay ni Ping. Malaki na kasi yung banana niya eh. Nasa 6K na yata. Uy, grabe si Kuya Ted. Ay, umuo naman ako 6K. Kung hindi nag-react si Ping, hindi ko alam na 6K na yan eh. Kaya searchable na yung pangalan ni Ping eh. Wow, sana all 6K. 6K. Hindi. Magagaling kay Kuya Ted ang 2K niyan. Napatingin tuloy ako. Ayan nga, malapit na. 4.5 na. Nakarga ko na yung mga panalo nyo. Yung watch hour mo, LC, na ipakarga ko na. Ayan na Kuya. Thank you, Kuya. May makikita ka tong live na ko eh. May makikita ka tong live na tataas yung views niya. Hindi ko matanda kung saan doon yung ginamit ko eh. Kaya nakita ko yung ang laki ng naidagdag na watch hour ngayon kako. Kuya Ted, sabi ni Kai Wings, palitan ng kusina ni Rambutan, giatay. Ay wala, mahirapan sila maghanap niyan na Kai Wings. Hindi magiging ibig ko niyan i-block ni Lolo yan. Kasi Kuya Ted, kumbaga, ewan ko ba dun sa dalawa kong kasama, naisip lang nila kanina. Sabi niya, uy, palitan mo nga. Sabi niya, Jamila, palitan mo nga yung mo ba? Kasi lagi kang nasa kusina eh. Tsaka puro post mo, puro naman pagluluto. Lagyan mo na lang ng relate sa mo ba? Sa mga pinopost mo, sabi nila. Sila lang nakaisip. Oh. Pero kumbaga kilala nila Dailin na pangalan niya kusina ni Lai. Kilala mo yun eh. Ewan ko nakikita mo yung kusina ni Lai. Ewan ko lang Kuya Ted, hindi ko siya Yeah, dati namin kasamahan doon sa kanya. Kasabayan namin mag-white lahat yung mga yun. Pero wala na rin, di na rin siya active sa pag-white. Palagi siya nagluluto. Nung nagkatrabaho ng mga tao, wala na. Ewan ko Kuya Ted, parang hindi ko pa rin siya feel. Kasi hindi ka pa sanay. Oo. Pero sa tingin niyo maganda naman, okay naman? Ay, kusina ni Ping niya, okay yan. Magandang patingin ko. Tapos, ngayon, ang pangalan ng channel mo, kusina ni Ping,
Tapos ang content mo naman pag mamarites palitan mo na lang. Yun yung sasabihin ko sana kuya Oo. Nakaano siya sa luto pero yung mga ano niya sa live at saka hindi. Marites, yan. Marites. Palitan mo na naman. Maritisan kay Ping. Ayun, maganda rin yan. Ayun. Mas patok yun. Maritisan diba? kay Ping. Sigurado, dadami subscribers. Mas papatok siguro yun. Maritisan kay Ping. Kaya ayusin mo yung content mo. Baka mamaya ang layo-layo ng pangalan ng channel mo tapos iba yung content mo. Mamaya ibabash ka na nila. Mamaya ibabash ka nila. Anong klaseng tao to? Ang pangalan ang channel name niya, Kusina ni Ping. Tapos yung mga content niya, puros naman Marites. Ayusin mo ha. Ano talaga? Ibalik ko na dati. Walang bash, mababash na tuloy. Nahiya tuloy ako, Kuya Ted. Kaya ibalik ko na lang. Time. Hindi mo kayo kay Kuya. Kung yung Ping Bicolana, okay lang yun. Pwede ka magmarites, pwede ka magluto. Oo, lahat. Yung content mo kahit lahat. saan. Kasi yung kusina, nakafocus ka lang sa kusina talaga. Hindi, ang gawin mo channel mo, all around with Ping. Yun pala, all around with Ping. Yun. Yun, pwede. Diba? Kasama na lahat doon. Andan dyan na yung maritisan. Maritisan, magluluto ka. Parang diba? mixed vlog na yun. Mix na yun. All around nga eh. Kami ni Abo, hindi raw ma-feel ni brewings. Bakit? Bakit hindi mo ma-feel? Bakit naman ganyan kayo sa akin? Ano akin, Rod? O di, ibalik ko tuloy sa dati. Uy, may pwede pa ba magpaakyat? May umakyat o 6 lang tayo. Wala na. Ilan ba to, Kuya Ted? Hanggang 6 lang to eh. Hindi, wag ka na bumaba. Wag ka na bumaba, sis. Wag kang bumaba. Sino na sa baba? Uy, bumaba naman na. Sino bumaba? Baka yung ko na naman yan. Baka yung nakakubad na naman yan. Kaya nga eh. Buang mato si Rugin, bumaba siya. Tingnan ko kung sino yon. Wala man. Si Rugin ba? May nag-ano na naman dyan. Baka may nag-ano naman, Kuya Ted. Pag may nag-ano, Kuya Ted, picturean ko, Kuya Ted, isend ko sa inyo. Sis Rugin, bumalik ka kaya? Giatay. Sis Rugin, balik ka na. Baka mamaya kasi yung na naman yung tapos, picturean ko, Kuya Ted, ipakita ko sa inyo. Para tingnan nyo kung malaki o maliit. Si Chai Chai, ganun yung ginawa niya. Pumasok daw doon sa live niya, ganun ang ginawa. Pinapahinto nga siya eh. Kasi kung yun pwede mong yung live mo, pero andiyan pa rin yung yung live stream mo. I mean yung StreamYard. So parang kayong dalawa lang ang doon, ganun yun. Yeah. Ano sa mga tao yung wala magawa sa buhay. Nakakailang beses kaya ako, Kuya Ted. Nung hindi ka pumasok, Kuya Ted, 2 beses siya, Kuya Ted, pumasok. Di ate, pero yung huli, pinicturan ko, pinakita ko sa kanila. Kaso nga lang yung naggagawa siya, hindi ko siya napicturan. Dapat talaga ako napicturan ko yun. Para na-send ko sa kanila lahat. Ano ba yun? Nasa baba ba yun o umakyat na lang agad? Umakyat ka agad, Kuya Ted. Wala siya sa baba. Hindi siya hindi siya nagta-type. Pero yung sinend mo sa akin, sis, may pangalan naman doon na yung parang hindi ko pwede ba sabihin sa English? Hubo. May nakalagay doon sa baba, di ba? Yung pangalan niya, Hubo, yung nakalagay doon. Hindi ko tiningnan. Yung sinend mo sa akin, may parang yung name niya doon, nakalagay Hubo. Pero sa English yun. Kasi mga taga ibang lugar yung mga yan. Pero yung market ngayon, nakita mo, hindi?
Ako si Silani Si Kwan lagi. din. Si Daisy Fall, may nangyari sa kanya yun. May Oo. umakyat doon sa lab niya, doon ako. Di ba nasa taas ka nun, Kuya Ted? Nagulat kaya ako nun, Kuya Ted. Yeah. Ninervyos ako nun. Ang mga tao talaga wala magawa sa buhay. Nakakatakot naman ng ganyan. Pero nakakanong mag-stream yun. Ayan, 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Huwag kayong mag-alala, guys. Bukas, ibabalik ko yung Pink Bicolana kasi parang nahiya ba ako ba? Kasi nga naman, tama sila. Nagmamarites din ako. Tanggap. Tinanggap mo agad. Hindi nga daw hindi ma-feel ni Kyle Wins, hindi makarelate si Apo. Nakakahiya naman, 'di ba? Pero si Kai Wings pala nalaglag. Bumaba pala si Kai Wings. Siya ba yung makyat? Hindi. Hindi kanina pa si Kai Wings ko yan. Hindi, di ba merong isa kanina ka mo? Ay, hindi ko tiningnan yung yung isa kaninang naaakyat, Kuya Ted. Baka mamaya ka kung naka na naman yun. Baka naka na naman siya, naka-ready. Kinabukasan, yung channel niya, brother ko, madamay ako. Oo nga, ganun nga sis. Pero kaya nga sabi ko pag may aakyat, open ka muna sa backstage para makita ko kung talagang sila yun. Kasi ganun nga. Hindi kasi ang iba naman kasi pagka yung kwan, pag nasa backstage sila, wala naman silang ginagawa eh. Sakala sila may gagawin pag inan nyo na sila sa kwan nyo, sa screen nyo. Yung ginagawa nila. Ang siguro, Kuya Ted, mas mainam yung yung kakilala na lang ang paakyatin talaga. Yeah. Di ba? Pagka di nyo naman kakilala, huwag nyo kasi papakyatin. Ako nga, kung minsan may nangingi ng hagdan sa akin sa baba eh. Hindi ko siya, nakikita ko siya pero hindi ko siya i-add sa screen. Si Kuya Ted, may ba tayo? Si Kuya Ted parang ako. Alam mo, Kuya Ted, kahapon, pagod na pagod ako. Kasi nagluto ako, Sabi ko, latan-lata ba ako? Umakyat ako sa live ni Sis Johnny. Ang itsura ko, parang nga daw kung sinabunutan kasi wala akong kaayos-ayos ba. Hindi ko ba matiis na yung bang pag nakita ko sila naka-live na hindi ako magpakita, sabi ko mag-video lang ako, hindi ko matiis. Pakita pa din ako, nakaakyat pa ako sa nagpakita pa ako ng mukha ko. Bakit kaya gano'n pag nasanay ka na? Yeah. Kasi nagdadrive na ako ngayon, kaya ang hirap magdadrive ako. Open cam ka, Kuya Ted, para makita yung iyong kagwapuhan, abay. Wala nga, may patches yung isang mata ko. Ano daw? May takip yung isang mata ko kasi nagsuntukan kami ng aso kahapon ba ako umalis. Giatay na yung suntukan. Pinatulan ni Kuya yung aso. Pasama Hindi ba nag-e-echo yung mic ko? Hindi. Walang echo. Ingat daw, Kuya Ted, sa pag-drive, sabi ni Batang Summer. Ayan, si Kai Wings, umakyat ka. Sino yan siya? Batang Summer, sino ka daw ba, sabi ni Sis Rogen? Saan kayo, Sir Ted? Kuya Ted, saan ka daw po ba, sabi ni Sis Silani? Nasa yan si Kuya Ted? Canada ka ba, Kuya US? Ted? Hindi, US. Yan si Kuya Ted? Mayayamanin. Yayamanin sa utang. Dollar ang kanilang money doon. Kami naman sis Lani, nandito kami sa tigang. Tigang sa pagmamahal, tigang sa pera, tigang sa lahat. Tigang talaga, Dito kami sa tigang. O, diba? Saan po sa US, sabi ni Sis Lani?
Ang trabaho ko dito sa Pennsylvania pero doon ako nakatira sa Virginia. Nasa Virginia daw siya si Silani. Oy guys, baba kayo guys ng ano guys, babahay. May papaano kayo? Tusukin natin. Ano ka? Lugan, Samar. Pero dito po ako sa Manila ngayon, Sir Ted. Saan? Sa ano daw siya, si Batang Samar. Sa ano daw siya, Kabalugan, Samar. Pero dito po ako ngayon sa Manila, Sir Ted. Okay. Panggabi siya na ano, sa trabaho kaya gising si ano, Batang Samar. Sis Johnny, akit ka Sis Johnny. Miguel shoutout. Miss Johnny Miguel, shoutout. Guys, nakapin tayo guys, please. Ayan. Palitan ko na talaga pangalan ko guys. Promise. Nahiya naman ako kay Kuya Ted. Nahiya ako sa madlang people. At lalong-lalo na kay Kai Wings, hindi daw matanggap ng kanyang puso. Dahil salungat ang aking pangalan sa aking pagkatao. Kusina ni Pink, tapos nagmamartis ka naman. Yatay. Ang layo ng pangalan sa content. Ganon? Higa tuloy ako ba? Hindi, okay lang naman yun. Wala, busy ako noon. Busy kasi ako noon, nag-day off ako. Ang dami kong ginawa sa bahay. Nagpunta pa ako ng Christmas sa ano Christmas daw? decoration. Skywing. Ano ba? Skywings. Hindi po ako ninja. Yan po talaga ang Skywing. Yan po talaga. Oy, nabasa ko na yun, Skywings. Huwag mo nang burahin. Pero di po yan ang active. Kaya wala po ako video. Ano daw? 8 million in the house. Salamat sa inyo guys. Ayan. Support si Lani guys. Sis Lani, nandito ako Sis Lani sa bahay mo, Sis Lani, ha? Para may umuugong. Nadidinig nyo din? Dito yata sa akin, kayo lang. Meron? Yeah, narinig ko yun eh. Oo, may umuugong. Parang nag-background noise. Pag matagal na nag-ano itong headset eh. Sarap naman ito. Kain tayo. Meron pa sis. Para siyang grounded. Oo. Ayan. Yan, okay na. Oh, meron pa ulit. Short lang guys yung nakapin guys. Please, naman guys. May umuungol. Oh, may umuungol host. Oy, ano lang yun? Headset lang ni, ni Sikang Atong. Abangan mo yung ungol ko. Ko na lang tong ko. Sandali. I-off ko na lang tong V8. Yan. Ang lakas ng ungol eh. Ungol. Ayan. Wala na. Ay. Bakit nasaan na? Ayan. Oops. Wala na?
Okay na. Okay na. Nawala na siya. Eh, wala na. Di ba? Maano siya eh. Ano ba tawag? Ay, sis, Lani. Tapos na po ako sa ano mo, sa iyong video. Baba kayo guys ng link. Guys, kung may gusto kayong ipaano ba. Ma'am Lani, matira connect na po ako sa iyo. Ayan. Salamat, batang summer. Baba ko nga bahay ni Kuya Ted. Paano ba paghanap ng kay Kuya Ted? Kasi pagka i-search ko si Kuya Ted, iba yung lumalabas, promise. Hindi si Kuya Ted. Di ba siguro yung hinahanap mo? O, sino na naman ang bumaba? Magpapalusot pa, ano kuya? Si Roger Nalaglag. naman siguro. Nalaglag na naman si Sis Rodjen. Ang kapatid ko natulog siguro. Umakyat lang yan natulog. Di atay. Hindi man lang kumanta. Wait lang, anuhan ko nga si Kuya Ted, hanapin ko. Tingnan ko lang kung lalabas si Kuya Ted, ha? Oo nga, Kuya Ted, pag sinesearch kita, iba yung lumalabas. Si Kuya Ted kumanta. The Red Balloon. Iatay na yan. Hindi, pero pag ipansin mo yung the whole name ko, tapos ikuan mo yung parang magnifying glass, yung search, lalabas naman. Anong magnifying? Yung search, yung kuan mo dyan, yung parang yung circle na kuan. Yung search button. Sa ano ko? Yeah, yung sa may katabi ng kung saan ka nagtatype, di ba? Lalabas din naman. Pero kung ibig sabihin, mas maganda sana kung yung pinansin mo pa lang yung kuan, lalabas na agad. Wala, hindi Kuya Ted lumalabas. Kasi minsan Kuya Ted gusto kitang hindi lalabas sa akin pag inaano kita ba? Hindi makita. Mo dun sa kuan, punta ka dun sa subscription mo. Kung hindi mo ako manapan sa subscription mo, it means hindi ka nakadikit sa akin. Ganun lang yun. Yun. Yun lang. Nakadikit man ako Kuya Ted sa'yo. Giatay ka Kuya Ted. Para madikitan ka ba nila ni Summer? Laging nandiyan yan si Summer. Ano spicy siya pang gabi. World Tour. Mega love shout out. Thanks for coming. Subscription. Tingnan ko nga dito. Ayan. Tingnan ko nga si Kuya Ted. Nasaan ba si Kuya Ted? Kuya Ted. Ayun, Ted Balon. Ayun, nakita ko na. Ayan, lumabas Kuya Ted. Nakadikit ako sa'yo, Kuya Ted. Promise. Kala mo, Puro mahaba pala ang ano nito. May short ba to? Hindi ko makita yung short. Wait lang. Puro ano to? Puro live Kuya Ted. Kahit live, ibaba ko. Ay. Meron short. May mga short dyan. Napunta ka doon sa short sa tab ko. Kasi pinag-iwalay na ni Lolo yung yung channel. Yung live, yung shorts saka yung video. Pinag-iwalay na niya kasi dati kasi magkakasama yung yung video tsaka yung short eh. Oo. Ayan na Kuya Ted. Napanood ko naman na tong ano na to. Pero ayan, nakita ko na ko. Doon pala kailangan maghanap pag hindi mo makita yung bahay. May natutunan ako ngayong gabi, promise. Ako Kuya Ted, takot ako Kuya Ted magpipindot ba? Wala, hindi ako nakapunta doon sa live ni Nubi kanina. Wala gising na ako kanina, mga alas 11. Oo. Yeah, nag-drive kasi ako hanggang alas 3 na madaling araw kanina. Ayan guys, pakidikit naman guys. Yung hindi pa nakadikit, padikit naman kay Kuya Ted. Yeah, tapos punta kayo sa live ko guys para mayudaan ko kayo. Ano yan, mahilig yan mag-ayuda si Kuya Ted.
Ayan guys. Ayan, Sis Rojen, binaba ko yung hagdan ba? Nagugulat naman ako, Kuya Ted. Dito ako tumingin dito ba sa ano ko sa live kung ano. Sabi ko, sino ba yung kusina? Pati pangalan mo, hindi mo na hindi ka pa kasi sanay. Ano. Pati ako, Kuya Ted, nagulat ako. Kanina lang yung tanghali. Pati ako nagulat ko, sabi ko, sino ba yun? Di atay. Buang talaga ako. Nagulat nga ako kanina, sabi ko, sino kaya tong kusina ni Ping? Pagtingin ko, aba, ikaw. Binuksan kasi yung YouTube ko, nakita ko doon, naka-live. Sabi ko, kusina ni Ping. Kaya tinitingnan ko yung kwan nasa picture. Oh. Tapos nakita ko yung mapulang nguso. Si Ping to, sabi ko. Tapos nakita ko yung profile ni Bicolana at saka ni Rojen. Giatay. Malayo pa lang, kilala mo na si Ping eh. Isang uso pa lang si Ping na yun. Tanong mo kay Kwan, kay Abo, malayo pa lang yan. Basta sabihin nila, kilala nyo ba si Ping? Ando doon siya sa kanto, kanina pa nagkita doon, sabihin nyo. Sino ba doon sa kanto? Yung pulang uso. Ito. Pag kalimbawa, magtatanong sila, alam niyo ba kung nasa nakatira si Ping? Madali lang yan. Diretso mo yan. Tapos, hanap at pagtanong mo lang kung mix yun na kilala si Ping, yung namumula ang uso. Ayan, kilala na sa lugar na yun. Sabi ni Kay Wings, mapulang tuka, Kuya Ted. Kay Wings. Guys, paki naman guys sa nakapin guys. Samar? Batang Samar, nakadikit ka na ba kay Kuya Ted? Dikitan mo si Kuya Ted. Si Sally, baka hindi ka pa nakadikit kay Kuya Ted. Ayan, pa-view naman ng kanyang short video lang yan, guys. Please. Chris Johnny, akyat ka? Sino na naman ang nalaglag? Si Rojen. Si Kwan. Si Ping. Si Kwan. Si Bicolana. Si Bicolana? Nalaglag? Natulog na siguro. Nasa screen mo yan, di mo alam kung sino nalalaglag. Malabo talaga, Kuya Ted, ang mata ko, Kuya Ted, promise, minsan. Hirap ako, Kuya Ted. Simula kasi, dati kasi, Kuya Ted, hindi, nagsasalamin naman ako, Kuya Ted, kaso nga lang nagsasalamin ako ngayon pag masakit ang ulo ko. Pero pagka hindi ako nagagamit. Ano yan, Kuya Ted, dahil sa trabaho ko dati, kasi nananahi ako dati. Tapos, di ba, nauso dati yung sa makina mismo, naglalagay sila ng ilaw, yung bumbilya. Simula noon, lahat kami mga nanlabo yung mata namin. Pagka wala na yung ilaw na yun, hindi na kami makakita. Nasanay na yung mata nyo sa may ilaw. Sa ilaw, oo. Ilang taon akong nananahi, 12 years bago ako pumunta dito. Kaya ang mata ko talaga, nahirapan ako ba minsan. Hindi ako makatanaw ba. Pasensya ka na. Kay host, Kuya Ted, ano na naman daw to? Hindi ko mabasa. Senior na. Yata ka kay Wings. Senior. Pinapahalata mo kasi sa mata kaya yan Huwag kasi papalata. Pinapalata mo kasi. Ikaw kasi nagbibigay sa kanila ng idea Huwag mo sila bibigyan ng idea para. Kaya mo sila mag-isip. Huwag mo sila bibigyan ng idea kasi. Okay lang yun. Hindi, minsan talaga nahirapan ako ba? Yung kaya nga minsan, nung isang araw, seryoso ako, Kuya Ted. Hindi pa naman ako nagpapatawa. Itong si Abo, hoy, sabi niya, Peng, magsalamin ka nga. Siguro nahirapan ako. Nakita niya siguro. Ganyan na. Minsan nahirapan akong basahin.
Hindi mas kuha ka Kaya lang, ngayon, kuha ka guys. lang, alam mo yung reading, yung pang-reading glasses lang. Oo. Kaya, pwede na yun, yung pang-reading glasses. Ewan ko. Kagawa ko, minsan ko pag nakasalamin naman ako, hindi ko nakikita yung mga nasa chat o hindi ako makabasa pag nakasalamin ako. Oo. Kasi kung ako nearsighted ako kaya kailangan Kaya akong magsalamin. Yeah, pag nagdadrive, hindi ako makakita ng malayo. Kaya kailangan ko ng salamin. 23 years na rin ako nagsasalamin. Nag-drive ako ng truck. Ako kasi pagka tinatanggal ko talaga, pag sumakit lang ulo ko, pag nakita na nila ako nakasalamin, ayun, masakit yung dito ko niyan. Pag nagsalamin naman ako, Kuya Ted, mga hanggang 3 days, nawawala na sakit ng ulo ko. Gamot ko ba sa sakit ng ulo yung pag dito? 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Sino pa ito-view natin? Na-view ko na to si Kuya Ted. Yung na to. Punta tayo sa ibang ni Kuya Ted. Nandun ako kanina sa kanina pinag-aanohan namin si Abo. Doon kay Sis Rojen. Like Sis Dailin. Ay, Nobi pala, Nobi. Kaya tay, mali-mali ang host. Hirap lang natanda ba? Parang tahimik man. Ayaw man nila magsikanta, Kuya Ted. Wala wala naman yung V8 ko. Tapos, yung laptop ko ayaw naman mag-work doon sa doon sa V8 ko. May ayusin kami doon Doon sa may kasi talagang putol-putol yung music Ewan ko kung naayos na ng kapatid ko yung V8 niya. Iiwanan niya daw Hindi ko lang alam kung naayos niya. Ako din yung ko kagabi, sis, yung pag ko sa'yo, hindi maganda yung music pag pag pinakinggan ko kaninang umaga. Hindi maganda yung sounds. Ay, syempre, pati yung boses pala. Hindi kagaya ng pagsarili kong live ba. Siguro mas talaga yung sanggap pag direct kaysa sa StreamYard o hindi lang maganda talaga yung sounds ko. Pag kayo naka-StreamYard ka, 'di ba isang beses na nasubukan ko kumanta doon sa StreamYard ng kapatid ko, ay yung yung biit. Parang ang ganda-ganda ng pakinggan sa tenga mo, parang buong-buo, pero hindi ko alam kung nandiyan sa live ba, kung maganda boses ko, Kuya Ted, hindi ko alam. Yun na nga hindi. Hindi kasi kung minsan kasi kagaya nung sa akin, pag kumakanta ako, kompleto dito sa akin, lahat ng kanta hindi putol-putol. Pero pag kayong lalabas na sa live, yung registro sa live. Putol. Kaya nga kuya, bakit kaya ganun? Yeah, may yun merong sinabi ng anak ko meron daw yatang sa settings ng computer yata yun. Pero pag kasi yung pinakinggan ko naman yung sounds sa kanta ko nung nag-direct live, okay naman. Pero pag pumapasok ako sa live ng iba sa StreamYard, hindi putol-putol siya. Pero pag yung sarili ko live, kasi direct, okay siya. Try ko nga mag-direct minsan. Kasi syempre pag StreamYard, maano pa yung sagap doon, kumbaga hindi siya direct, kaya siguro maano yung sounds kuya. Hindi kaya ganun. Hindi ko alam kasi hindi mabihira ako mag-live sa direct kasi palagi ako sa StreamYard. Ako naman madalang sa StreamYard, puro direct. Doon kasi sa direct kasi maganda yun. Maganda kasi sa direct pag nag-ipon ka ng watch hour mo. Watch hour, oo. Yeah, pero pag kayong Monica na, gusto mo mag-packet, doon ka na sa StreamYard. Yeah.
Kaso nga lang ang StreamYard, Kuya Ted, 20 hours lang eh. Diba? Bitin. 20 hours Kung gusto mo naman mag-budget to at per month to, unlimited yun. Mahal din. Dati ko nakasubscribe ko dyan ngayon. Sinali ako nila dahil doon sa kanila. Mas mura na yun kasi ano ba yun? Hati-hati kami sa bayad. Hati-hati. Apat kami doon. O di malaki yung save ko instead na ako mag-isa lang magbabayad ng $25 a month. O at least hati-hati kaming apat. O, diba? Yun nga maganda, Kuya Ted, yung may kahati, di ba? Yeah. Tapos marami ka magagawa doon. Malalagyan mo ng ilan ang pwedeng mag-share sa isang StreamYard, Kuya? Kahit ilan, basta hati-hati kayo. Yeah. Ano din pala, unlimited. Hindi humihingi. Maganda. Pwede pa kayong magsabay na mag-collab na mag-live. Halimbawa, kagaya namin, 3, di ba? Kung minsan nag-live kami, sabay-sabay, 3, pwede yun. Oo. Sa StreamYard. Maganda kasi kahit ilan yung pwedeng umakyat, di ba? Tapos unli pa yung yung oras. Hindi, doon sa $25, kung yun 10 yun. 10 pwedeng umakyat doon sa yung $25. Tapos meron pang isa, yung isa naman, I think $50 yata yun. Pero kanyon pwede mag-live yun ng 5 sabay-sabay. Oh? Yeah, pwede. Di ba yung ginawa namin yung first na first na live ng anniversary ng team. 5 kami nun eh. Yeah. Oo nga, 5. Nahihilo nga ako nun eh. Lipat-lipat. Hindi, buti nga, hindi na namin kayo pinapalipat doon. Halimbawa, punta ka sa Nakapin. Pasok ka sa kabila, punta ka na naman sa Nakapin. Dati ganun ginagawa namin eh. Oo, nung anniversary hindi naman, pero nagtatalon-talon lang talaga ako para makaano sa iba. Pero yung una kong yung una kong attend sa na nag-live kayong 3 ay 4 pala. Tapos yung nanalo yata noon, hindi pala. Kailangan kang pumunta doon sa isang kumbaga pindutin mo. Kasi sabi ko, di ba, nalilito na. Ang ganda lang kasi noon, halimbawa 3 kami, 3 yung panalo mo. Halimbawa 50 banana yung pa-premyo. Kung makapag-present ka sa 3, di may 150 banana ka na. Diba? Maganda nga, matitriple. Halimbawa, okay, for 4 na beses. Buti ngayon, madali na ngayon ng banana, hindi kagaya noon na talagang magkikipagdikitan ka. Araw-araw nangingisda. Oo. Ako kaya, Kuya Ted, ganon, nung una. Tapos nung magwa-1K ako, ang hirap kaya, ma-1K na ako, tapos kinabukasan, malalagasan na naman ako. Lagos na naman. Habang nagdadrive ako, nakikipagdikitan ako, makakuha ako ng 5 noon, masaya na ako. Ngayon, tatambay ka lang sa mga nagla-live, mananalo ka 50, Kaya nga, mabilis tumaas yung ko eh. Pero ngayon, hindi naman ako nanalo. Dahil lagi nanalo noon. At saka, ang pagkaganyan na muna na kayo, ang ayusin nyo, yung revenue nyo. Kasi kung ayusin nyo yung mga content nyo, kasi alam nyo kasi pag gusto ng tao yung content nyo, papasok dyan ang mga organic na subscribers natin. Yun ang kailangan natin yung organic na subscribers kasi sila talaga yung manunood ng mga video natin.
Oo nga. Ako napansin ko sa live, sa mga mga post ko. Pagka yung may time na yung tumaas talaga siya, yung nagugulat ako kinabukasan, 300 na. Mas ako Kuya Ted doon sa pagluluto kaysa doon sa mga video-video na yung mga nagbibideo ako kung saan ako pumupunta. Yeah. Hindi siya gano'ng pinapansin. Pero yung doon sa mga pagluluto ko, marami. Doon ka mag-focus sa pagluluto mo. Kasi titignan mo yung mga video mo kung ano yung makikita mo naman dyan especially doon sa analytics mo. Kung ano yung mga video mo na yung talagang gumagalaw. Yun ang i-push mo. Yun ang i-push mo. Mga pagluluto. Kahit na gawa ka ng mga 2 minutes. Kasi yung 2 minutes okay na yun. 2 minutes, 3 minutes kasi may harang na rin yun Para at least hindi masyado mahabang panuorin ng mga tao. Oo. Yeah. Kaya hindi pa ako nag-YouTube kapag halimbawa kasi lagi din ako natingin sa luto. Kapag yung luto ay mga nasa more than 5 minutes, sabi ko, maghahanap ako ng mas maigsigsi. Kumbaga, inire-relate 2 to 3 minutes okay na yun. Kumbaga, basta na-i-detalye na lahat. Okay na focus mo. Tsaka pag titignan mo naman yung views kung umaangat yung views mo. Halimbawa, nagluto ka ng adobo. Magluto ka ulit. Magluto ka ulit ng adobo hanggang sa magsawa na yung manonood. Sabi niya, adobo na naman. Adobo kahapon. Adobo ngayon. Ano na naman kaya bukas? Sigurado, adobo na naman yan. Pwede pa lang mag-double ng content na yung Kuya Ted? Pwede i-double yung content na ganon? Hindi kasi yun Hindi siguro. Pwede siguro pero yung editing kasi magkaiba naman yun Ibahin lang yung title siguro tsaka ibahin yung pag-edit. Nawala nga ni Kuya. Baka humina signal na yung Kuya Ted. Kaya nawala ako. Oo nga. Hindi may tumawag kasi. Basta pag may tumawag, nawawala. Ako yung watch hour pa rin ang hinahabol ko. Kahit na yung watch hour mo, kung talagang yung mga maganda yung videos mga content mo. Madali. Kita mo yung Tedson Music ko. I think 1 month lang yata yun. Kasi inaraw-araw ko mag-upload nun, halos araw-araw I think 1 month or 2 months. Tapos agad yung yung 4K watch hour niya kasi ang lalaki ng mga views Ay, wow. Ayan. Basta gusto ng mga tao yung mga content mo. Aabangan nila yan. Mga post ko pa naman kasi ngayon puro madadami. Madadami. Mahaba kasi pinipremiere ko siya. Dinadaan ko sa premiere. Kahit na mga 5 minutes, okay na yun. 5 minutes. Kasi may harang naman na yun Sabi kasi ni Lolo nun, at least 30 minutes. Pero, minsan naman kasi, hindi naman natatapusin. Kasi kung titingnan mo sa analytics mo, nakalagay dun kung ilang minutes lang siyang nag-stay na pinanood yung video mo Makikita mo dun, halimbawa sabi lang niya na yung 10 minutes na video mo o nag-stay lang siya ng mga 2 minutes. 3 minutes, mga gano'n. Hindi pinapanood lahat yun. Pero kung sasayaw ka siguro, Ping, sigurado kahit nakalahating oras yung patapusin nila. Pwede, Ay, Kuya Ted, nakita mo ba? Napalaban ako kay napalaban ako kay Kalbo. Sumayaw si Siski. Hindi ko nakita yun
Ay, wala ka. Ay, Kuya Ted, ang sakit-sakit Kuya Ted ng binti ko ba? Alam mo ba Kuya Ted, kinabukasan, ito ba naman hagdan namin dito, medyo mataas. Abay, nung pagbaba ko Kuya Ted, napaupo ako Kuya Ted. Bagsak yung ano ko ba, yung tail mong daladalagi ata. Kaninong live yun? Live ni si Srujen. Inabot kami ng alas 2. Kailan yan? I-replay ko nga mamaya. Tapos i-post ko sa gawin kong reels sa Facebook. Tapos ang caption niya ito nagagawa ng YT. tapos tinag mo sa akin sabihin ng anak ko, Mami, ikaw ba yan? tapos itatagpa kita. Lalo magkakaroon ng maraming views. At saka mag-share kayo ng di ba galing yung mga video nyo sa YouTube. Ilagay nyo sa Facebook nyo. Alin? Yung mga video nyo sa YouTube nyo, ilagay nyo rin sa Facebook nyo. Ganun. Pwede nyo i-share doon. Pwede yung ganun, pero yung mula Facebook papuntang YouTube, hindi. Hindi pwede yun. Kasi na yun reuse na yun. Re-reuse ka na. Mas maganda yung galing sa YouTube tapos lagay mo sa Facebook. Yeah. Yun na nga, nagbura nga ako ng ibang kasi ang tinututukan ko tong YouTube. Yung ibang video na magkapareho sa Facebook ko na binura. Kasi hindi na rin naman ako masyadong active doon ba. Yeah. Kasi nakikita ni Lolo yan eh. So pwede yung ganun kuya, yung sa Facebook na lang burahin. Yeah, pwede mong burahin yun sa Facebook. Okay. So, okay na. Meron po, hindi ko pa nakita lahat kung ano pa yung kasi may mga magkakapareho nga. Pero yung editing ng 3 minutes, siguradong hindi na yun magkapareho kasi 1.5 lang naman sa Facebook. Ang mga hindi ko na binura yung yung nasa 3 minutes above. Pero may kakilala ako na ginagawa niya. Alam mo yung ina-upload niya yung mga sa mga GMA, yung mga show doon. Hindi rin pwede yun, di ba? Hindi, alam may ginagawa siya eh. Ang ginagawa niya, ina-upload niya yun. Kasi it takes like 3 days bago ma-detect ni Lolo yun eh. I think 3 days yata. Kaya nang ginagawa niya, after ng 1 day, pag marami na siyang views. Kasi within 5 hours, nasa umaabot ng 300k views yung views niya eh, within 5 hours. Ngayon ang ginagawa niya, I think maybe after 1 day, trim niya yun. Trim na. Kasi ang ginagawa niya, yung halimbawa yung sa Batang Quiapo ba yun? Kuya, Batang Quiapo yun. Yeah, kasi yung Batang Quiapo, di ba i-upload niya yun? Tapos sasamahan niya ng yung sarili niyang video. Yung video niya, yung sasamahan niya ng mga 2 to 3 minutes. Yes, singit niya doon. Ngayon pagka after a day yata, kasi kagaya nga ng sabi ko after 5 hours, ang laki na ng views niya, nasa 200k something na. So isipin mo kung after 24 hours yun. Ang laki. Kaya tapos ang ginagawa niya, trim niya ngayon, tatanggalin niya yung in-upload niya na galing sa Batang Quiapo. Ang iiwan lang niya yung yung sa kanya lang iiwan niya ngayon. Yeah, pero so, yung views doon. Yung views. Nga pala no. Yeah, pero kung yun mayayari kasi pag trinim mo yun, halimbawa 16 minutes yung video niya. Halimbawa 16 minutes yung video niya, di ba? O tapos i-trim niya yung 12 minutes. O yung 12 minutes ang mawawala. So isipin mo naman yung 12 minutes na 12 minutes tapos kung ilang views ka. O di ba? Pero at least malaki pa rin yung watch hour na nakuha mo. I think ganun yung ginagawa niya eh.
Pero kung pagkakamali mo dun, wala. Makikita ni Lolo yun, nangyari yung channel mo. Nawala si Sikang Atong. Kiyatay, nalaglag. Andiyan na Sisi yung hagdan. Kuya Ted, sabi ni Sisi Mikay. Hindi ba si Mikay? Sabi ni oo, sabi niya. Mikay, ano ba latest, Kuya Ted? Walang latest. Ano ba mayroon? Sabi ko, nagmamartes si Kuya Ted. Sabi ko, nagmamartes si Kuya Ted. Seryoso ba? Minamartes ko si Ping. Kusina ni Ping. Ay, ano na yun? Nalaglag tuloy si Akit ka nga ulit, si Kang Atong. Di atay ka, nalaglag ka ulit. Nasipa ko yata. Namali na naman ako ng pindot. Muhammad, thanks for coming. Mag-love shout out. Kay Wings, kanta ka nga. Wings, akit kayo. Si Kang Atong, akit ka ulit. Nalaglag ka. Patingin nga itong kay Muhammad. Ano ba to? Ninja ba to? Ay, ninja man to, guys. Huwag na tayo huwag muna tayo maglagay ng jacket sa mga ninja. Di ba, Kuya Ted? Hindi, tingnan mo kung kuwan siya. Ninja, kilala mo ba yan? Hindi. Ewan ko kung kilala, ewan ko kung siya nga yung Muhammad na nagpupunta sa akin lagi. Marites is ka kasi Kuya Ted. Kaya di naman mansin. Hindi kasi ako nagpapasa sa kwan ni Mikay wala ako sa chat box. Dito ako talaga, hindi ko pinindot yung chat box kasi kaya hindi ko nakita kung sino nga dyan sa baba. Ang balita ko si Mikay, yayamanin daw eh. Si Mikay, ang haba ng oras niya din, inaabot din siya ng alas 12. Kapagod kaya Kuya Ted ang namin dito, yung trabaho namin ang haba. Kumusta naman yung sahod niyo? Eh, maliit pa din. Maliit pa din Kuya Ted. Pagod sis. Kaya yumayaman si Mikay eh. Kaya yumayaman si Mikay. Kaya pag nagpalas chatter yan, palagi may Gcash. Palagi may Gcash, mayayamanin. Yayamanin yan si Mikay. Sabi ko nga, karga ko na yung banana mo, sabi ko sa kanya. Wag muna Kuya Ted, sabi niya. Marami pa akong pangkarga, sabi niya. O, di ba? Sana, sa akin. Si Mikay, pag ayaw mong ipakarga, sa akin mo na lang ipakarga. 13 million in the house. Salamat, guys. Marami yung martes mo dyan, Oo nga eh. Malamig sa gabi, Miss Mikay. Talo, ano sabi ni Abo? Talo na naman tayo dito. Ay, Kuya Ted! Nakita mo na ba, Kuya Ted, yung video namin ni Abo? Hindi pa. Bakit? Kaninang video? In-upload ko, Kuya Ted. Video ko. Ano yun? Yung umihingi? Yung nag-deliver ba? Oo. Yung iba pa yun? Hindi ko pa napanood. Tingnan ko mamaya. Si Abo, yung nag-deliver. Sabi ko, Kuya Ted, Abo, pakis nga. Hindi ba lang, Kuya Ted, nagpakis? Tumalikod siya. Kumaway lang siya. Gumanong lang. Paano ka naman niya pagbibigyan eh? May issue na naman siya. May iwas na nga sa issue may iwas na nga si Abo sa issue eh. Ikaw kasi nagbibigyan mo siya ng issue. Tapos sisisihin nyo si Abo. Ayan, Abo, kasi chick boy ka, sabihin nyo gano'n. Sabi ko kay Sis Dailin saka kay Sis Nobi. Tingnan niyo kako yan, binaba ko kanina yung Sabi niya, ay matangkad pala si Abo. Ay sabi ko matangkad. Sabi niya nga kako lakatan. Matangkad naman si Abo. Oy, anong alam ko na ikaw lang nagsabi na lakatan, pero hindi ko pa nahawakan. Malay ko ba yung lakatan mo kung tundan lang? Lumaki lang ng konti sa senyorita. Di ba, Kuya Ted?
Ano? Tinanggal ko lang yung la. Tundan lang pala. Masaway ka talaga. Masaway ka talaga. So yung latundan pala, malaki konti. Yung tundan, sumusunod sa senyorita. Ganun ba yun? yung senyorita Kuya Ted, ganyan. Yung latundan, ganyan. Kasi yung lakatan, mahaba yun. Pinagmamalaki ni Abot saka ni Kai Wings, lakatan daw. Sandali, nagtataka ako sa'yo. Bakit alam mo lahat yan? Saging yung Kuya Ted eh. Di ba ganyan ang saging? Hindi, ang alam ko lang na saging yung ewan ko ibang klase kasi yung saging dito yung mahaba yung dito sa amin. Yung kulay green. Saba. Yeah, saba. May kulay green pa. Saka mas lalong mahaba Kuya Ted yung kulay green. Meron yan sa Bicol, marami niyang kulay green. Ay, yung hinog na siya, pero green. Yung pang bananakyo? Hindi. Hindi bananakyo. Hindi. Pang bananakyo, ano man yun, yung saba. Dalawang klase, kasi may 3 banana dito sa amin Pero yung sa senyorita, doon ka pupunta sa sa Filipino store doon ka makakita ng mga senyorita. Senyorita talaga ng senyoritang Filipino store. Hindi, marami talaga doon. Marami ng mga senyorita. Asian store. Asian store ka ako na lang. Baka sabihin nila baka sabihin niya bakit anong tawag nun? May tawag doon Ano na yung word yun, yung parang isa lang yung tinutukoy ko. Kaya gamitin ko na lang ng Asian store kasi andun lahat para magkaliwanagan mo. Kasi madali kasing sabihin na ako man yun, bakit ko ididihado yung sarili ko? Syempre, sasabihin ko ng malaki, di ba? Kasi nakakaya naman sabihin mo na maliit, edi sabihin mo ng malaki, lakatan daw. Lakatan, baka mamaya naging tundan yun. Ang tundan ba? Yung lumaki lang ng konti na punggok din. Patay na naman ako sa dalawa. Iyari kayo, Abo. Diba? Ganun yun. Mga nagmamalaki kasi sa akin. Parang Abo, Kawis, parang may nalalaman si Hosta. Kasi Kuya Ted, alam niya yung sinasabi niya. Alam niya. Oo. Kasi Kuya Ted, yung comment ni Abo, yung sinabing matangkad siya, sabi niya, alam mo na, Ping, di ba? So, ano ibig mo sabihin, Abo, na alam ko na malaki? Kasi matangkad ka? Hindi ba? Ako hindi pa sigurado, hindi ko man nakikita yan. Di ba? Puro talaga ko tarantado kaya. Ibalik ko talaga yung name ko sa hindi talaga akma sa akin yung kusina giatay. Nakakahiya yung kusina ko. Giatay. Tumakas ako agad. Kasi pag tatanungin kasi nila, kaya sabi ko, tatanungin, asan si kusina? Andun sa kusina. Nagmamarites. Ano ginagawa niya sa kusina? Nagluluto sa kusina. Diba? Giyatay. Sabi ni Abo, tumakas ako agad, baka dakmain niya Kuya Ted. Giyatay. Dakma talaga. Hindi, video kapag gano'n Abo, kuhanan mo ng video para may pang blackmail ka kay Ping. Sabihin mo, sige. Kuya Ted, alam mo Kuya Ted, nahawakan ko yung kamay niya nung first time na nagpunta yan dito. Nahawakan ko yung kamay ni Abo. Malambot. Malambot. Mas matigas pa yung trabaho ni Abo? Ano ba trabaho ni Abo?
Ewan ko. Baka sa office. Malambot eh. Ano ba trabaho mo, Abo? Bakit malambot daw yung mga kamay mo? Ay, hindi. Baka may ginagamit siyang special na lotion. Tanungin mo. Baka sakaling i-share. Parang nahiya ako nun, Kuya Ted, kasi first time na nagpunta siya dito. Eh di syempre sabi ni Abo, "Hoy, kamusta Ping?" Ganyan pa, Kuya Ted, ganyan pa. Sabi ko sa sarili ko, ang lambot man ng kamay ni Abo. Ikaw pa yun. Ikaw pa yung nahiya. Oo, ako pa nahiya, Kuya Ted. Kaya nga, malambot ang kamay niyan. Kaya hindi ako naniniwala na ano sabi ni kay Wings, kahit daw latundang, sintigas ng espalto, di siguro. Yari ka, Abo. Binabanatag ka. Oo nga, Kuya Ted, malambot ang kamay niyan. Yatay. Ano sabi niya? Talaga. Kamay pa lang nyamping. Ano ba yan? Kamay pa lang nyamping. Nagnasa ka na. Gabo. Oy. Ayan, mag-ingat ka na dyan, Abo, ha. Huwag ka na magpapakita kay Ping. Huy. Hindi ako nagnanasa sa iyo. Kailangan na pag magkita kayo, may kasama ka para magkamamaya painumin ka ni Ping dyan. May mawalan ka ng malay. Paggising mo, nasa anituin na kayo. Tiyatay na yan. Oo nga, malambot nga ang kamay. Hindi, totoo yun, Kuya Ted, hindi na biro yun. Totoo yun. Ang tataka ako ang trabaho ni Abo eh. Ba't malambot yung kwan? Ewan ko kung ano trabaho ni Abo. Hindi ba may kwan niya? Baka may ginagamit si Abo na lotion. Abo, ano ba gamit mo, Abo? Condense? Nakakapanlambot ba yun? Condense talaga. Right. Nog 9 minuten. Ay, naku, Abo. Sino yung makyat? Si Abo yung makyat? Hindi, sis Johnny. Sis Johnny, okay. Miguel shout out. Salamat. Johnny, Miguel shout out. Sis Johnny. Miguel shout out. Damas and Hiram, dear ladies and gentlemen. Kamusta po, Kuya Ted? Nangangampanya yata si Mrs. Johnny. Nalata mo agad, Kuya Ted. Nalata mo agad. Kuya Ted, akala ko namamas ko sa iyo si Sis Johnny. Kaya nga sinabi ko nangangampanya eh. Yatay. Nanood kami ng football, Kuya Ted. Football? Sino naglalaro? Spain at saka Netherlands. Kaya Sevilla. Hindi ko pinapanood dyan. Football. May 17. Ilocana, may Gilaw shout out. May 17. Wait lang, hindi ko nababasa. Dito lang ako, Sisikoy. Sige. Sabi ni Abo, Sis May, 17. May ano ka na po, may moderator ka na. Sabi ni Abo, sabi niya, malayo pa lang Kuya Ted, nangihingi ng kisiping. O, bakit? Hindi ko naman kinahiya, Abo. Sinabi ko naman sa kila Kuya Ted na nanghingi ako ng kiss. O, ano masama dun? Uy, yung kiss na yon, kiss ng pagmamahal ng kaibigan yun. Walang walang pagnanasa yun. Walang pagnanasa yun, 'di ba? 'Di ba ang mga tao ngayon pag nagbabatian, 'di ba nagki-kiss? O, parang ganun lang yun. Magalit ka sa akin pag nagmano ako sa iyo. Dito sa amin 3 beses ka mag-kiss. Ping. Ay,
Yun may pagnanasa na yun, pag tatlo. Pero Hindi, pag ano, parang, yun yung gawi dito. Ganun Tatlong talaga beses yun, ka di ba? mag-kiss. oo, kaya nga, di ba yung gawi dyan sa inyo, di ba, puro kiss? Kiss ka, Oo. kaliwa kanan, tapos kaliwa na Tapos, naman. akala ko harap naman. Sa Pilipinas kasi iba yun eh. Kasi pag gano'n sa Pilipinas, chismis agad yun eh. Hindi gawi yun eh. Oo. Chismis. May issue ka agad, Dito tatlo mag-kiss, tatlong beses. Nagtaka din ako dati, bakit tatlo? Bakit para saan isa, dalawa, tatlo na yun? Ganun daw, traditional. Hindi, kasi tayo hindi ano. Kaya pag sa atin may ganyan, chismis na kaagad. Kaya nga, kumbaga sa atin, walang ano, kaya kung halimbawa nanghingi man ako ng halik sa'yo, Abo, huwag kang sasama ng loob. Kasi iyon, ano tawag nun, may tawag niyang Kuya Ted. Swerte mo kasi ikaw ang hiningaan ko ng kiss. O, di ba? Yun. Sana wala po siniswerte ka Sana pala. ko swerte. Sayang nga po, lucky day mo pala yun eh. Nakawala pa. Pinakawalan mo po. Giyatay. Once in a lifetime lang yun, Abo, pinakawalan mo pa. Pinakawalan mo pa. May 17, nandito ako sa bahay mo. Baba ka ng bahay, May 17. Ayan, may bago tayo guys na kaibigan, ayan. Bagong ano lang to sa akin, bagong... Nasaan siya? Saan si Rodjan? Tumahimik na si Rodjan. Uy, siguro kanina, kausap ko yatid yung amo kanina, pumunta sa kusina. O narinig ko yata, nag-aaway sila eh. Sabi yata nung amo, ayan, whitey ka lang whitey. Yung sinaing yung sunog na. Nagmamarites si Kuya. Nagmamarites. Hindi, Kuya, baliw yung amo ko. Nagtatanong siya, ano daw kakainin niya. Ako pa talaga tatanungin niya. Tatanungin niya pa ako kung nagtanghalian siya kanina. Nalaglag ba si Kuya Ted? Nang binabantayan kita. Hindi, andyan. Yatay. Ay. Bob. Lima tayo, diba? May 17. Baba ka, sis, baba ka ng link para ma-pin natin. Ay, bagong natin to guys, bagong kaibigan, ayan. Dikitan mo si Kuya Ted. Ano yan, nagbibigay ng ayuda yan, punta ka lagi sa live niya. Ang hirap talagang tanawin yung aking mga kasama kasi mga nakalapid ba. Hindi ko mabasa yung mga pangalan. Ayan guys, para naman guys sa nakapin guys, ayan si May 17, Ilocana. Uy, Ilocana, Kuya Ted. Saan Kuya Ted. Ilocana? Oo, Ilocana din siya. Di ba Ilocano kayo? Ayan si Abo, kuripot din yan. May 17. Ay, hindi. Nagpa-Jollibee pala. Nagpamakdo sa akin yan. 4. Hindi yan kuripot. Hindi, kasabihan lang yung Kuya Ted. Bakit ganon? Kasabihan nyo yon. Kahit pumunta ka ng Bata, Kuya Ted, pag sinabi mong nagtanong sila, taga saan ka? Ilocano. Ay, kuripot ka. Bakit nasabi kayong ganyan? Kuripot yung kasabihan niya. Hindi naman sa kuripot. Hindi naman pero pag namigay ang mga Ilocano, todo. Ayan. Todo. Masinit lang sa pera. Lalo sa pagmamahal nako, todo magbigay ng pagmamahal ang mga Ilocano. Tsaka Ilocana. May hugot si Kuya. Diba, Abo? Hindi totoo yung guys. Kikita nyo ng tahimik ang mga Ilocano. Pero meron akong kilalang number 1 na Martis na Ilocano. Sino kaya yun? Ay, nako, si Abo. Baka ikaw rin sabi ni Kuya Ted. Ilocano daw, hindi Ilocano. Palaging updated sa kanya, sa Maritisan yun. No? Sa Maritisan? Sana all. Oo nga, Kuya Ted, alam mo, pag pumunta ka sa Bata, ganyan sila. Sabi ko, bakit ganon? Pangasinan din ako.
Pangasinan ako may 17. Ano din yan? Ilocana din. Ilocana din. Ilocana na rin yun. Pangasinan. Oo, may may Panggalatok at saka Ilocana. Pangasinense talaga na ano. Pangasinan. Ayan, puro sila Ilocana dito, May. May 70, puro sila Ilocana. Si Kuya Ted, Ted Balon, si Abo, ayan, si Kang Atong. Ha? Tinatanong ko kung saan sa Pangasinan si Sis May. Bisaya yan, Ping. Ilocano lang ang channel. Hindi, taga Pangasinan. Sabi niya eh. Pangasinan nga daw siya, Pangasinan. Ako, Abo, Bicolana. San Nicolas. San Nicolas. Okay. San Nicolas. Oo. Hindi marunong ka pala magluto ng Bicol Express sa Ping. Yes. Oh, sige nga, mag-upload ka nga. Panoorin ko. Masarap nun Kuya Ted baboy. Masarap nun Kuya Ted baboy. Baboy? Yeah. Wala man ditong baboy Kuya Ted. Hindi masarap pag manok ang inano mo. Masarap ng manok. Mas masarap nga ang baboy, pero masarap din ang manok. Pero talaga, mapipil mo siya pag baboy. Baboy? Hindi lang masyado ano. Wala, hindi tayo makaka-upload nun. Walang baboy dito. Ako Batanggeniana, ayan, taga Batangas din si Ate Lani, ayan, naglabasa na Batanggenia. Ako si Buana. Batanggenia. Si Buana, si Sis Roy. Si Buana ako. Bisaya yun, di ba? Bisdak. Miss Lani, Batangas, maraming itak dyan. Itak talaga? $11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Balisong Abo, Yosef. Di ate na balisong yun. Ano yung balisong? Yung pampatay? Yung ba yun? Yung ba tinatawag na balisong? Uy, natahimik man kayo lahat. Ano nangyari? Pabayaan ka na yung magsalita. Baka mamaya sabihin mo, hindi mo lang nila ako pinagbigyan magsalita. Yate, magsalita kayo dyan, oy. Yate na yan. Tawa lang na tawa si Kai Wings. Hindi na siya nagtatype. Puro na lang tawa. Ano kaya? Happy siguro to ngayon. May kausap to kaya bumaba. Kai Wings, siguro may kausap ka na naman dyan sa telepono. Ano kaya, Ted? May 3.5 hours pa ako magdadrive. Magdadrive? Ba yan? Yeah. Kuya Ted, ingat Kuya Ted. Ingat sa pagdadrive. Nakakaano yung mo ba? Yung ikaw lang mag-isa nagdadrive. Wala kang kasama. Kaya kung minsan, pagka yung walang naka-live, pag may naka-live na naka-direct sila, doon ako, tambay ako ng 30 minutes. Tapos maghahanap na naman ako ng iba. Kaya mag-upload ng mga music. Ayan si Kai Wings, Kuya Ted, kaya bumaba. Ay, Kuya Ted, si Kai Wings ba? Hinahamon ako nito ba? May bagong upload daw siya sa TikTok. Nag-message sa akin kanina, sabi niya, bago ako mag-live, sabi niya, Ping, i-do-it ko daw. Paano man akong i-do-it ko yung live niya? Wala akong maintindihan. Ang sabi niya, mababa, ano ba yun? Mababa yata ang harap. Yun lang naintindihan ko.
Talungin mo sa kanya, anong ibig sabihin nun? Kay Rex, ano ba yung in-upload mo na yung bakit ganun ang kanta mo doon sa TikTok? Para magkaintindihan kayo, baka mamaya iba yung masabi mo. Sige nga, inaano niya ako na, ano daw, hinahamon ako, giatay. Intayin mo lang, kay Wings, baka bukas ganahan ako Makita mo yan sa Facebook. Tinatag ko pati yan, oy, Ping, marites ka talaga. Hindi, ang hirap kasi Kuya Ted nung kanta niya, Kuya Ted, kasi puro pahiyaw. Hindi ko alam kung anong kanta yun. Thailand song yun, Ping. Kaya nga, hindi ko nga maintindihan. Tapos ang naintindihan ko lang yung harap. Yun lang. Ano ba yung ano ko sa'yo? Comment ko sa'yo. Nag-comment ako sa'yo, Kalbo Tingnan ko Kasi wala akong naintindihan talaga Promise. Tapos pil na pil pa ni Kay Wings, Kuya Ted. Dapat naman kasi talaga pagkakanta ka, kailangan feel na feel mo. Sana ba yun? Hanapin ko lang ang ano ni Kalbo. Pero ako kahit papaano, kahit ganyan yan sila, Kalbo, ano naman sila? Yung okay naman kausap pagka yung serious din. Ano, Kuya Ted? Oo, dito naman good vibes lang tayo dito Oo, ano lang tayo dito. Wala lang walang founder ng Timonetize kasi muna sa Kwan. Maritisan talaga. Hindi, maganda naman nga, Kuya Ted, yung yung ganyan lang tayo, Kuya Ted. Yeah. Sa iyo, Kuya Ted, tagmana sweeping. Hindi nga Kumisa nga. Bakit pala ako nito? Kumisa nga, nasusobrahan na nga niya Kaya kumisa bigla akong nawawala sa live niya Sumusobra. Sabi niya, siya din mismo ang sabi niya sa sarili niya, ano daw kasi hindi niya rin maintindihan. Tingnan mo. Ang sabi niya, ano ang sa harapan? Parang gano'n naintindihan ko, Kuya Ted. Tingnan niyo pakinggan niyo Hindi kasi kami pwede magkuha ng TikTok dito May nakakapanood hindi kami pwede. pero hindi kami pwede hindi namin pwedeng i-download yung kwan dito, yung apps. Ayaw. Hindi, kung halimbawa, Kuya Ted, ganito, iparinig ko sa inyo, okay lang? Yung kanta? Pwede hindi siguro. Pwede. Pwede siguro. Pakinggan nyo kasi wala akong maintindihan. Ano daw? Sabi niya, mapansin mo ba yung sa harapan? Baka yung kotse yung sinasabi niya, yung nasa harapan. Naintindihan ko. Sabi niya. Ikaw naman kasi kung ano ka iniisip mo Baka sinasabi ni Quench yung kotse doon sa harapan niya. Ikaw naman kasi bakit yung iniisip mo Basta harapan kasi. Sabi niya, napansin mo sa aking harapan? Parang ganun man naintindihan ko sa iyo. Japan Harumi, mega love shout out, Muhammad. Tingnan mo, Kuya Ted, ha? Tingnan mo, Kuya Ted, ha? Pakinggan nyo, ha? Hindi naman yata, yan, sis? Ano nga daw, Koreano, pero iba yung pagkakaintindi ko ba? Uy, tapos na copyright pa ako, giatay! Oo. Hindi ako updated sa... Hindi ka mo. Bigyan ka na ng ka-strike ni Lolo.
Giatay, Kuya Ted. Ano daw yun? Akala ko Bakit naman? kakantin mo yung Boulevard, Kuya Ted. Uy, wag na. Uy, wag na. Wag na. Sinabi ko yung kay Kuya Ted. Huwag nyo lang kantahin yun kasi. Masyado ka. Ako rin lang naman mahirapan sa WH niyan eh. Kaya wag nyo na papakalaman yung bahay niya. Monetize na yan. Sabi ko pa naman, sisingilin ko man pati yung mga nagkanta nun. Sila din magpamuni sa akin. Hindi na pala ako kakanta. Baka mamaya makanta ko yung may masingil na ako, no? Ano ba yan? Ang sabi ko nga, Kuya Ted, okay lang Kuya Ted magkanta yung okay lang magkanta yung, kailangan pala, ilagay ko na, yung Tagalog lang, ano dapat title nun? Yung kailangan Tagalog lang ang yung kanta. Wala, pati yung insomnia, wala na ring epekto sa... Oo, Kuya Ted. Ano din siya, Kuya Ted? Ano siya, yung insomnia nakakapula din, Hindi yung insomnia, kasi nung dati, pagka plinay mo yun na lang yung matitira sa kwan mo. Sa CPR mo. CPR. Yeah, parang siya latang ihila ng mga CPR mo. Ngayon, parang wala na yata. Ngayon andyan na si insomnia, tapos yung mga ibang yung sa akin nga, 22 na kanta eh. CPR lahat yun. Yung mga dati ko kinakanta, nasi CPR na rin eh. Hindi naman dati. Ang dami ng ngayon, Kuya Ted, Yeah, basta nakalagay doon sa doon sa video na yun, not affected. Okay lang yun, ang kwan lang naman kasi yung yung sa revenue eh. Halimbawa, pag may nag-replay nung live nyo, sa kanila mapupunta yung revenue. Sa kanila mapupunta, oo, yung sa revenue. Most of the time naman wala naman magre-replay ng tawag nito ng mga live natin. Kaya ingatan natin yung doon sa mga upload natin na wag tayong ma-CPR doon. Upload na? Sa yung mga regular na upload, sa mga video. Yeah. Yun ang ako, Kuya Ted. May na-CPR akong isang video minute ko naman. Tagalan music o palitan mo. Kasi pag doon sa mga upload na mga manonood doon, halimbawa 30 minutes na video mo, tinapos nila yun, ang daming harang. Tapos hindi naman pala mapupunta sa yung revenue ng harang. Paano yung nakamute, Kuya? Wala na yon, hindi sa upload, sa regular videos. Kasi kung nakamute na yon, wala na yon. Kasi pagka na-mute mo na yon, magkuhan naman mawawala na yung CPR mo. Mawawala na yung CPR mo nun pag minute mo na yon. Kasi meron akong isang videos, regular videos na CPR, pero nakamute na. Yeah, i-mute mo lang yun. Kasi kung yun lalo yung sa upload mo, may mga manonood yun, sigurado may harang yung mga yun. Kahit yung mga music background daming yung una kong Ano ba yung kwan mo? Ano ba yung ginagamit mong kwan mo? Editing apps mo? CapCut, Kuya. Okay. Kaya ang ginagawa ko sa ngayon, sa background music, kinakat ko siya. Tinry ko yun kinakat ko, hindi siya na-copyright. Okay. Kasi ang ginagamit ko ngayon, yung KineMaster yung ginagamit ko. Nag-subscribe kasi ako dun may subscription. Magkano, Kuya? Monthly? Hindi, yearly yun Dati nga $12 yun, tapos biglang naging $49 for a year. Ang laki ng itinas. I know. Kasi marami yatang gumagamit kaya tinaas yung price Pwede naman doon sa CapCut. Pwede ka naman kasi di ba may
may free version yung CapCut. Free lang yun kayo. Ang kaganda lang kasi doon sa CapCut, natatanggal mo yung kanya, yung watermark niya. Hindi watermark, hindi ka sa KineMaster na hindi mo matatanggal yun unless na mag-subscribe ka sa kanila. Sa KineMaster, hindi mo matatanggal. Kailangan mag-subscribe. Mag-subscribe. Pero marami kasing kanta doon sa yun ang mga ginagamit ko. So far, wala naman akong CPR. Kung kaya manguha ka doon sa YouTube library, sa music library, marami doon. Tapos i-download mo lang yun. Tapos kung gusto mong, kung ano yung mga gusto mong kanta doon, yun na lang gamitin mo palagi sa live mo. Yun nga, gusto ko sana kasi yung meron ng phone ko kasi kaya hindi ako makapag-download ng mga ganun. So, ang ginagawa ko lang pag nag-upload ako nga sa music, yung kinakat ko, yung by section, halimbawa, nasa 10 seconds lang, ikat ko na, tapos 10 seconds ulit, ikat ko, ganun. Tinry ko yun, hindi naman siya na CPR. Kumbaga, hindi diretso yung music, yung background. Okay naman yung ganun, kaya yun ang inano ko na. Pero minsan nakakatamad din, kaya hinahayaan ko nang walang music. May kundi na, matrabaho rin yung mag-edit, tapos lalagyan mo pa ng mga pa-effects ka pa dyan. Mahirap din. Matrabaho. Buti dito sa live. Okay lang sana pag hindi busy. Pag busy, wala na. Si Ping kasi, marami kasing time, kaya nakakapag-edit yan Oo, maraming time. Mawawala na siya ng time pag umuwi si Eper. Mabibisi na. Yung yung pag-edit ko, dugtong-dugtong lang yon. Wala akong inaanong kaartehan, Kuya Ted, dugtong-dugtong lang. At saka yung din, halimbawa pag nag-video kayo, tapos may napipick up na music, kuminsan din napipick up ni Lolo yun Kuya, doon ako na-copyright. Hindi ko naman music yun. Na-pick up lang sa katabing nung nag-video ako. Pag may na-pick up na gano'n yun, ayan. Lalo pag malakas, pag ma-pick up ni Lolo yun, CCPR ko. Yun, doon ako na-copyright. Kumisa nga pati sa thumbnail pati sa thumbnail, marireuse ka Yun na nga kuya, pala ang itatanong ko, yung dun sa sabagay pinalitan ko na, yung dun sa live, di ba picture lagi yung inilalagay kong thumbnail. Yun, reuse yun. Kaninong picture? Ay, yung picture, yung logo natin. Ay, wala yun. Kasi kung naman yun logo naman yun Okay. Pinalitan ko pa naman. Logo lang naman yun. Ang sa thumbnail, halimbawa yung mga kagaya nung isang kakilala namin. Alam ko kilala si Ellie. Si Ellie si Ellie na reuse yun Reuse content siya kasi tinignan ko yung mga thumbnail niya. May mga thumbnail siya doon ako. Alam mo yung mga picture doon sa picture mo picture na bahay kubo na parang galing ewan ko saan niya kinuha yan. Tapos yung mga doon sa bukid. Kasi may mga nagmamay-ari nun Sabi ko nga sa kanya, palitan niya yung thumbnail niya. Baka doon siya na-reuse Okay. Or yung kasi Kasi may nagsabi sa akin na baka nga daw ma-reuse. Kasi pare-pareho yung logo naman natin yung nakalagay doon. Wala yun kasi ako naman yung mga thumbnail ko pare-parasyon thumbnail pero ginawa namin yung mga thumbnail na yun. Yung sa'yo ganun din Okay. Pero ngayon wala na, pinalitan ko na kasi natatakot naman ako na pinalitan ko na kahit na anong picture lang. Basta magkakaiba. Unless na-report ka ni Ping na ginagamit mo yung ginagamit mo yung logo ng Team Monetize.
Ang hirap mag-ano ng mga content, ano, parang ang hirap magpamuni, parang naano Oo, akong lalo ang mahirap kasi ngayon yan, pag halimbawa ngayon mag-apply ka tapos na-reuse ka. Ang hirap kasing Okay. hanapin kasi hindi nakadetalye doon kung saan? No, Hindi nakalagay. hindi niya sasabihin sa'yo kung saan ka na-reuse. Yun yung Naku pinakamahirap. po. Yun ang pinakamahirap na kung ano. Halimbawa, So, nag-apply ka kailangan ngayon. bubusisiin mo itong maigi. Oo. Yun ang pinakamahirap yung pag nag-apply ka tapos na-reuse ka. Yun ang pinakamahirap kasi ngayon, halimbawa, mayroon ka 50 live mo. Video. Titignan mo lahat yun. Saan kaya ako na-reuse dito? O, diba? Ang dami-dami mo titignan. Ang dami. Yung live, ang haba ko naman ng live. Yeah, kung ngayon halimbawa monetize ka na tapos bigla ka na-reuse. O alam mo na kung saan ka na-reuse yung latest na in-upload mo. Yung latest, oo. Kaya yun lang ang babalikan mo yun lang yung babalikan mo. Doon mo na makikita yung mga kung saan ka na, doon mo na alam mo saan ka na-reuse. Hindi pala ilalagay kung saan? No, hindi. Yun ang problema yun ang problema kay Lolo eh. Hindi niya sasabihin kung anong video anong video ka. Kagaya nung isang channel ko, yung si Tedson channel. 2 beses na-reuse yun eh. Ngayon, nung unang na-reuse ako sa thumbnail. Kasi ang ginawa ko naman kasi, buti ka mo, yun yung na-reuse, hindi yung main channel ko. Kasi ginagawa ko, yung profile picture ni Tedson channel, pinagpapalit-palit ko yan. 2 sila. Ginagawa ko ng thumbnail. Kaya tinanggal ko lahat yung dinelete ko lahat yung mga live na yun. Na-aproban ako. Tapos yung pangalawang reuse ko, yung sa music. Nireuse ako ni Lolo sa mga music. Kaya yun alam ko kung saan ako na-reuse doon sa music. Kaya yun ang mga pinag-delete ko. Tapos nag-apply ulit ako. Yung sa yung title kuya, maano din yun ng reuse? Halimbawa pare-pareho. Hindi naman siguro. Parang nakakakabang mag-apply. Pag mag-apply na, yung isa nating dating member ng Team Monetize. Ayun kung ano nangyari doon sa channel niya, 2 beses na reuse. Hindi nag-apply pa lang siya. Hindi niya alam kung saan siya na reuse. So, hanggang ngayon, mauubos na yung WH niya, hindi pa nakakapag-apply. Hala ka. Ayun lang kasi ang hirap pag kayong pag na-reuse kayo first tapos mag-apply ka. Nag-apply ka. Tapos bigla ka na-reuse. Yun ang mahirap hanapin yung kung saan ka na-reuse doon. Ano ba yung nire-reuse nila kuya? Yung sa isa thumbnail. Tapos yung mga content videos. Mo. Yung content mga video. Mismo. Kung halimbawa na-reuse ka, sabi niya, di ba? Wala ka namang matandaan na alam mo na in-upload mo na galing sa ibang site kagaya ng Facebook or video ng iba. Or tingnan mo na sa thumbnail mo yun. Kasi thumbnail na lang titingnan. Kasi nasa thumbnail na lang yun. Ito ang mahirap nga sa mga videos. Kaya mas mabuti pa sana na wag ka na pag nagda-live ka na, wag ka na mag-thumbnail. Bayaan mo na lang kung ano yung lalabas doon sa live mo. Yun na lang gagamitin mong thumbnail mo. Pabayaan mo na lang. Wag ka na muna magta-thumbnail kasi nag-iipon ka pa ng watch out at mag-a-apply ka eh. Pero kasi ang nag-a-appear naman doon sa thumbnail, yun nga yung logo natin kuya. Pag nagla-live ako. Hindi, pwede mong pwede mong i-edit sa doon sa tawag nito. Doon sa studio mo, palitan mo lang ng replace mamili ka lang doon sa mo doon sa kasi 'di ba by section 'yun, 'di ba? I think 3 yata 'yun, 3 yata yung pagpipilian mo doon, no. Kung ayaw mong ilagay yung logo natin, ilagay mo lang halimbawa
yung Mag-upload. kahit Oo. na ano, yeah. Gawin ko na Upload lang o gawin mo. kaya. Pero pinalitan ko na rin yung ano, okay na. Sana. Yung mga video na lang nag-aalala ko, yung sa mga Facebook, kasi hindi ko pa naman na ano lahat. Yung nailagay ko sa Facebook. Oh, siguraduhin mo na kung pag nag-apply ka, malinis na yung channel mo. Kasi pag nireuse ka niyan, sasakit ang ulo mo dyan. Hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa. Hindi mo alam kung saan ka na-reuse. Ayun lang kasi ang hirap kay Lolo, hindi niya sabihin sa yung specific na video kung saan ka na-reuse eh. Kaya nga eh. Pero ang ano kasi nga, yun nga, yung pagkaka-edit ko naman ng mga videos, kagaya nga ng sa Facebook, eh, di ba, 1.5 minutes lang yun. Yung sa pag-edit ko sa YouTube, mas matagal, kumbaga nagkakaiba yung editing. Pero parehong video, halimbawa, nagluto ako ng pansit, ganun. Parehong video yung inilagay ko, pero yung magkaiba lang yung editing niya. Dahil mas mahaba sa YouTube, sa Facebook mas maigsi. Yun ang inaalala ko, kuya, kung marireuse kaya yun or hindi. Paano kaya yun? Hindi ko rin sigurado eh. Basta ang alam mo kasi pag ginawa mo doon sa Facebook, tapos in-upload mo doon sa kahit na i-edit mo yun. Hindi ko kinuha sa Facebook. Kumbaga sarili kong video na nandito sa memory ko. Tapos mag-i-edit ako para sa Facebook. Tapos kukunin ko ulit sa gallery, mag-i-edit ako panibago para sa YouTube. Pero mas mahaba sa YouTube mo. Oo, mas mahaba kuya sa YouTube. Iniiba ko yung editing. Kinukuha ko sa gallery ko. Dapat di mo na lang sinali yung kung ano yung nasa Facebook mo. Gets mo? Baka kasi ma-pick up ni Lolo yun eh. Kaya kahit na hindi ko alam kung paano yun. Paano kaya yun? Kaya nga yung ibang video, dinelete ko na lang sa Facebook kasi hindi nang active. Kumbaga, dahil nag-iipon nga ako ng watch hours, sayang din yung oras. Tingnan ko na lang ulit yung mga videos pag ano. Tapos sabi nga din ni Sis Ping nung yung may advice siya na wag ko na munang magkakanta sa dahil mahirap nga kapag sa CPR sa live. Eh hindi naman iwasan, nagkakanta pa rin. Sabagay na mute na rin naman. Kasi mga pasaway kasi yung mga member ng Team Monites eh. Sabi na nga wag mo nang kakanta pa rin. Hindi. Mga pasaway. Tapos pagka dina-approvean, ayan. Papasok so sabihin, ano nangyari? Bakit ako na-reuse? Bakit ako na CPR? Hindi ka kasi sabihin ko na naman yan, hindi ka kasi nakikinig kay Madam Ping. Sabi na nga ni Ma'am Ping sa'yo na huwag ka mag-music. Nag-music ka pa rin. Music pa. Hindi. Di ba nung nag-apply ako nun, Kuya Ted, 2 beses akong na-reuse? Hindi na-aprobahan ni Lolo. Anong ginawa mo? Kaya nga yun ang ina-advise ko sa kanya, hanggat maaari, wag muna siyang magkikinanta. Tsaka, yung paglagay ng tugtog ba sa paglagay ng tugtog sa mga video. Kasi, nung na-reuse ako, hindi makita nung naggawa ng channel ko kung saan ako na-reuse. 2 beses ako, Kuya Ted, nag-apply bago ako na-aprobahan ni Lolo na ma-monetize. Dahil may reuse nga ako. Hindi, wala namang wala namang problema yung sa CPR nga. Wala namang problema yun eh.
Yung ma-approvean ka at reuse nga, ma-approvean ka. Yung reuse, yung doon ka talaga reuse. hindi ma-approvean. Kaya hanggat maaari, iwasan yung tugtog pagka hindi pa monetize kasi hindi mo maintindihan kung saan ka maaano doon. Saan ka marireuse ba? Kung anong. Doon ako na Kuya Ted reuse. Doon sa music ping, CPR yun. Doon sa reuse naman. Yung kuan, magkaiba yun eh. Doon sa reuse yun yung video ng iba, parang in-upload mo, gano'n. Doon yun yung reuse. Kuya Ted, ako ni minsan Kuya Ted, hindi ako Kuya Ted nag-upload ng ibang ng video ng iba. Puro sarili ko yung Kuya Ted na video. Puro pagluluto ko. Pero meron kang upload sa Facebook na inilagay mo sa YouTube. Paano ka na-reuse? Meron, parang, yun nga Kuya Ted, ang pinagtataka ko noon. Kasi lahat Kuya Ted ng upload ko, lahat yun, sarili kong pagluluto yun. Yun ang sinasabi nila sa Skype, sarili mong luto. Pag pareho ng content sa Facebook at pareho sa YouTube, doon reuse pa rin yun. Hindi ko lang alam saan naging problema doon music. Video. Hindi, kung yung mga video niya, kinuha niya sa Facebook, tapos nilagay niya sa YouTube. Ayun ang reuse. Hindi ako nagganyan Kuya Ted. Hindi sinabi niya sa'yo kung saan ka na-reuse. Hindi sinasabi ni Lolo kung aling ako na-reuse. Hindi, si video. Yung, di ba, siyempre nakita niya yung reuse. Hindi niya nakita yun. Hindi niya malaman kung aling video. Hindi niya malaman kung paano ka na-aprobahan paano na-aprobahan yung monetization mo kung hindi nakita yung reuse. Lahat niya ni-mute ang lahat ng aking video, lahat yun. CPR. Ewan ko kung ano ginawa niya. Sa CPR lang siguro yun, hindi reuse. Kaya, na-reuse ka daw? Hindi. May reuse ako. Hindi naman niya sinabi sa'yo kung saan alin yung nagawa niya ng paraan na Hindi. Naayos yung reuse. Nakakakabang mag-apply. $8 million noon si Kang Atong monetize. Ha? Ano yun? Si Teacher MJ, 3 beses talaga siya na reuse. No. First apply Pag 3 beses, hindi na pwedeng mag-apply ulit? Wala na. Pagka hindi ka na yung channel mo. Ganun. Ano lutuin mo? Magluto ka na. Tapos yung niya, gawa lang sa kanya talaga yung video. Sabay kami nag-apply nun Parang ako si Rodjen, ang nangyari sa akin, para yatang nagkukuha ko ng mga tugtog ba? Nalaglag mo si Kuya. Tapos pangalawa, reuse na naman. Hanggang pangatlo, nag-stop na. May isang channel yun siya, pero ewan, di na yata niya pinaangat. Ano lutuin mo? Pag gano'n na buburahin na yung dun sa Facebook, wala na rin naman yun, Kapag ka nag-apply ako at may reuse na halimbawa ang isa, tanggal. Alam kasi ako noon, nag-upload din naman ako galing Facebook. Hindi ko alam. Pero hindi ka naman na-reuse? Wala naman, sa awa ng Panginoon. Di ba si Rodjen, sabay-sabay halos tayo noon nag-apply ng monetize. Di ba? Pero ako ang naiwan. Dahil sa nagka-problema ako sa mga video ko. Ngayong December 8, 1 taon na ako monetize. Ako January. Buti pa kayo Ilang buwan kayo bago na sa monetize? Ako naman. Ilang buwan? Mabait lang talaga mga founder natin, no? Oo, mabait nga lang talaga mga founder. Pinamonya ako kasi grabe kasi din ako makasupport noon. Nandiyan ako parati, tambay ako sa kanila.
Oo. Oh, tapos ikot-ikot, sinasabihan nga nila ako, tulog-tulog din pag may time. Wala lang ako 1 buwan, pinamoni nila ako. Maganda. Kaya nga 'di ba Sis Rojen, ako din kahit sabi ko nga sa sis Sika nga tong. Ako kahit hindi ako sa kanilang team, hindi ako sa team nila. Talagang sinusuportahan nila ako, tinulungan talaga nila akong ma-monetize. Kasi nga Alam mo, nagsusupport ako si sa Kang Atong, kanila. nagkikita pa kami sa ibang live yan ni Sisi Ping, pero wala kaming hi, hello, wala. Dito lang kami sa Team Monetize, nagka-close niya. Oh, sa ibang live wala. Di kami nag-uusap. Pero dito lang sa Team Ako naman Monetize. nagsusupport pag kasi minsan, kung halimbawa lalo na kapag yung alaga nasa labas na, hindi ka rin pwedeng maghawak ng cellphone dahil yung mga Oo, hindi marites na kasi mga ano madam. mangyari sa bata. Oo. Hindi, tsaka ang ginagawa din ng mga madam din na iba, pero nagpipicture, sinisend sa amo, na ito yung ginagawa ng katulong mo. Oh. Talaga? May mga doon eh. Na mga amo din na nagsusumbong sa mga kaibigan nila na ganito yung ganun, kaya nakakaanong maghawak ng cellphone Di ba pag ibang naandun lahi yung amo mo, si Kang Atong? Ha? Hindi Saudi? Di ba hindi Hindi. Saudi yung amo mo? Hindi. Pero yung mga kaibigan niya, baka Taga-rito? masabi dito, baka mamaya. Hindi taga rito rin. Yung mga ibang kaibigan niya kasi dun sa amin, mostly mga expat, hindi, kakaunti lang yung mga taga dito. Yung mga madam, mga Hindi ko lang hindi ko masabi dito kung kasi mahirap na yung Ang lugar tanong ko, ng di mga, wala kang Ramadan. wala. Hindi ako nag-ano ng Ramadan. Kasi Maganda. sila kumbaga hindi naman fasting. Oo, Vietnamese yung amo kong babae, yung Wala lalaki nga ako dito, inshallah, isang Ramadan na lang. British. Ayoko na. Hindi ka na babalik? Ayoko na. Pagod Lilipat ako. Hindi ako mag-for-good. Maliit pa anak ko, si Kang Atong. Grade 2 pa. Diyos ko. Ano ako mag-for-good? Hindi. Lilipat ako, inshallah. Pagod din. Saan ka mag-ano? Saang bansa? Nagpipili pa ako. Pero ayoko na ng Middle East. Pagod. Last Ang dami Ramadan ko namang na talaga ako babalik. Tapos, hirap naman kasi itong amo ko. Ang dami namang magagandang bansa na mapunta. Ako lang naman ako lang naman nagsusuporta kasi sa anak ko lang naman iba. Pwede ako pwede na di magtrabaho. Hindi magtrabaho, oo. Gaya ngayon, nagbabayad ako ng tutor niya. Buwan-buwan. Kasi, wala ka doon. Pero, thankful din ako kasi nag-ano din siya. Okay din yung grades niya. Grades niya, oo. Sabagay kasi ang saya-saya niya kanina, natutukan ng pinakita niya tutor. talaga tawag ko ng umaga. Sabi niya sa akin, Mama, sabi niya, tignan mo to. Sabi niya, may mga certification siya na bit-bit. Tapos yung card niya, sabi ko, mabuti. Sabi ko, malalaki yung grado mo. Line of 9 siya eh. Sabi ko, mabuti. Maganda. Sabi ko. Sabi niya, matalino. Maganda din kasi kapag ka natututukan ng tutor din. Tapos, kasi ang tutor niya, yung guro niya nung grade 1. Nung grade 1 siya, nagtututor siya doon. 2 oras. Pero tinututukan ko pa rin siya. Yung mga assignment, tinatanong ko. Kung may assignment, may project. Kasi minsan, wala. Kinakalimutan lang. Tapos, hindi. Kaya yun nakagandahan pag may tutor. Ay, hindi ito.
Tapos ngayon, Kapatid Embek, kinausap ko Megalaw yung guro shoutout. niyang grade 1 Ah, na siya pa rin ang magtututor. Buti naman, ano naman siya kahit may sakit, pumapasok, excited naman pumapasok. Di kagaya noon ng masipag. grade 1, lagi kong Oo. pinapagalitan. Ayaw pumasok ng tutor niya, ayaw pumasok sa kasi natatakot sa guro niya kasi napagalitan. Ako, napagalitan ko rin. Buti ngayon, na siya, nag-mature na rin. Gustong-gusto na niyang pumasok. Ganun. Maganda. Oo nga. Pag nasanay na ganyan na masipag pumasok, dire-diretso Kasi na yan. sabi ko Lalo. sa kanya, sige, pag maganda ang grades mo, kung anong hiningi mo, bibigay ko, sabi ko gano'n. Magsumikap ka mag-aral, sabi ko. Ayun, may hiningi, may kapalit na. Kita ko yung grades mo kanina. Saya-saya niya. Oo, para maganda rin yun para ma-motivate siyang mag-aral ng Mm-mm. Sasabihin, pag Sabi ko, nag-aral ako sige, sa mabuti, na may naman makukuha tayo, ko kay sabi ko. mama. Sa second quarter na naman tayo, ha? Sabi ko. Sabi niya, opo. Ganyan siya. Inaano ko pa lalo na may kasi minsan kasi hindi natatapos ng tutor niya kasi matapos klase niya 12:00. May tutor siya ng 12 to 1:30. Tapos minsan Isang oras at hindi kalahati. matapos ng tutor niya yung niya yung Mga assignment lessons. kaya tinatanong ko siya. Ganyan. Alam naman niya. Ba't parang may may naririnig kayong ingay dyan? Wala. Ayun, parang sa akin na naman ba to? May nag-static. Sa'yo. Parang bubuyog. Pero, Parang bubuyog. Ano bakit daw? meron na naman? Ayan sa akin, pero wala namang wala akong headset, wala akong Baka sa cellphone mo yan, sis. 8 million in the house. Salamat, guys. Mga sisikoy, ano na lang tayo, 10 minutes. Then, si Sis Johnny, magla-live daw siya ulit. Mag-live daw ulit si Sis Johnny. Para ma-anuhan natin ng konti. Ma-anuhan natin. Mag-silent daw siya. Ikaw ba, Sis, Tikang, mag-live ka ba? Sis, maya-maya. Request naman song. Naalala mo. Ano daw? Naalala mo kaya? Maalala mo kaya? Giatay man to si MD. Pinig lang ako. Kanina po marites lang ako si Ping. Salamat si Irene. Mag-anuhan lang kami nila Kuya Ted yung tungkol sa mga pagpamuni ba? Nagtanong si Sikang Atong. Tungkol sa mga video-video. Ganyan. Thank you sa inyo sa mga naka-BG dyan. Salamat. Gawin baby pato. Diyan si Kuya Ted. Oo, nandiyan si Kuya Ted. Kababa lang ni Kuya Ted. Baka nawala ng signal. Simula ako, nandiyan si Kuya Ted. Nakaano na ako ba? 3 hours. Nalaglag siya. Baka humina yung net. Or na-busy na. Na-busy si Kuya Ted. Andun ako sa iyo, Embek, kanina sa live mo. Kuya Ted, mag-love shout out. Kasi may lugar kasi nadadaanan si Kuya Ted na walang signal. Kaya Oo, na walang signal ang kanyang daan. Kaya nalalaglag siya bigla. Maalaala mo naman kayo talaga ang request, Embek. Sino nag-request ng maalaala? Si Embek. Napalaban UAE. Anong oras na magla-live si Sis Johnny? Hindi ko nabasa. Anong oras ba?
Natahimik na tayo. Natahimik na tayong tatlo. Nagbasa lahat ng ano. BMB, hindi ko matulog. Hindi matulog. Sis Irene? Hindi makatulog. Hindi Hindi ka makatulog. matulog. Hindi ka Sis matulog. Sis Hindi Johnny, ka daw matulog. siya, mag-live siya. Siya, bumaba na din siya eh. Kakatapos ko lang game, then okay. Oo nga, kanina, nag-start ako kanina, hindi ka pa rin tapos. Kasi bukas, parang medyo busy-busyhan si Pinkay tomorrow. Si Pink, kanta ka na. Ang pangit kaya ng boses ko si Irene. Si Sir Embik, kanta ka. Nanghihina ako, 9 days na rest. O gano'n, nanghihina ka ba? Inom ka ng ng Red Bull. Ano ba yung pampalakas? Balot. Ayun, meron talaga. Bakit naman kaya itong sa akin? Si Irene, si Mr. Embik ang maghandog ng ng song. Ang pangit kaya ng boses ko si Irene. Gusto ko kayang kumanta si Irene. Yung kanta walang hilig sa akin, promise. Nanghihina talaga. Hindi ko naka-set up. Hindi ka naka-set up? Bakit? Masarap. Ay, magagandang kumanta kahit na hindi magandang boses. Kung nag-i-enjoy ka naman, okay lang. Isusulat ko kanta, awitin mo. Susulat ko kanta, awitin mo. Kaya ate, BMBek ako wala na. Rice. Sunny ba talaga? Bagong kaibigan here. Thanks for coming. Magalang shout out. Tingnan ko nga si Sunny. Sunny RDX. Magalang shout out. Ping, naglaro kasi ako kanina. Oo nga, naglaro ka nga. Nandun ako kanina sa mo ba? Sa live mo. Bumaba lang ako nung nag-start na akong mag-live. Ano daw? Sino to? Sunny. Tingnan ko nga si Sunny ang bahay. Uy. Sunny, thanks for coming. Ayan, dito ako sa pizza. Ay. Mabuti nakakaya mong walang rice, Embek. Ako ako kumukulo ang tiyan ko pag wala akong rice. Oo, ako sinusubukan kong ganyan kahit sabi ng tiyan ko, kuruk, naka-take 3 ako. Oo nga, yun nga itatanong, sabi ko, tapos naman na to. Tapos makita ko, andun na naman. Bakit ganun nangyari? Ang hirap kaya niyan. Isang araw lang ako hindi kumain ng kanin eh. Dikit na ako sa'yo, Sunny. Ayan, galing ako sa bahay mo, Sunny. 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Kain ka lang, maraming Lembek, ganyan kasi kainin ko. More water. Ayan. Ay, galing ako sa bahay mo, hindi pala kita nilagyan ng moderator. Sorry naman. Ayan, may moderator ka na, Sunny. Salamat. 1 spoon of olive oil sa umaga. Ano daw? Sinisipon ako. Si Sis Johnny, ano daw siya, silent live? Ikaw, si Kang, mag-silent ka din? Silent lang din, sis. O, mag-silent ka lang din? Okay. Sige. Tapos kami din mag-silent lang din. Nahilo siya dun sa sagot ko Naano siya dun Napanganga guys. Nakapit tayo guys. Please, bago tayo mag-end. Ayan. Padikit naman guys sa nakapin. Bagong kaibigan natin to guys. First time niyang mapunta sa atin. Maganda naman yan sa, hindi ko mabasa, yan sa katawan olive oil. Yan.
Dandikit sa'yo, Sunny. Ayan, salamat, Sikang Atong. Pero yung ano ko pala yung idinikit ko, yung didikitan kita sa main ko, maya-maya, kasi hindi ko hindi ko maipalitan. Ay. Ano yung ilong ko? Nagbabara. Welcome, Sir Sunny. Ayan, from Mbek. Kiss. Nag-start ka na, Sis Johnny? Lipat kami sa'yo, Sis Johnny. Nag-start ka na ba? Giniginaw ko, parang malamig ngayong araw, ay ngayong gabi. Salamat, Mbek. Ayan. Salamat din sa pagpunta, Sunny. Saan tayo chikahan? Mag-end na si Ping. Mag-ano daw si Sis Johnny. Sis Johnny, nakaano ka na ba, Sis Johnny? Nakaset ka na ba? Mag-11:30 ka, sis? Ping? Ha? Hindi. Mag-ano na tayo? Mag-end na tayo. Ano lang, 3 o'clock lang. 3 oras lang. Doon tayo kina Johnny B. Oo, Pato. Oo. Hi, Ate Ping. Kim, thanks for coming. Mag-love shout out. Ayan. Good evening, Kim. Para sinipon man akong bigla. Salamat sa inyo, guys. 11 million in the house. Salamat sa support kay Pinkay. How are you, Kim? Salamat sa support kay Pinkay. Kailang kantahan, Kim? Ang ano na, kinamo, inubutuloy ako. Paano yung panahon? Ako, Mbek, matagal na walang kain rice. Hindi ko kaya yan, si Irene. Pagka yung, hindi ako, halimbawa, matulog ako ng gabi, hindi ako mag-rice. Hindi ako makatulog, sabi ng tiyan ko, kruk, naggaganyan siya. Kaya naman, ganda ganda katawan ni Sis Irene ba? Wala munang kantahan, Kuya Mbek, busy po ang singer ko. biglang na ano yung ilong ko, biglang nagtulo yung ilong ko, bakit kaya? Sis Johnny, nakaset ka na ba? Baba mo yung Sis Johnny para makalipat kami sa'yo. Sila pala. Nasasanay na naman na akong kanina nga, umalis ako sa kantin. Naamoy ko mga ulam nila. Hindi ko talaga kaya yan, Sir Mbik, yung hindi mag-rice. Rice talaga ako. Nanghihina ako, wala akong sanay na ako, matagal akong hindi kumain ng rice, sisipin. Wow. Kaya maganda yung maganda yung katawan mo, Sisi Irene. Good morning, Sisi Novi. Thanks for coming. Nag-ano na lang kami, nagmaritisan. Si Kuya Ted. Sisi Novi. Ang aga mong nagising si Kuya Ted, hindi mo naabutan. Siguro na si Kuya Ted nakadaan sa sa walang net. Kaya biglang nawala siya. Nagmarites kami ni Kuya Ted. Marites talaga. Sinipon akong bigla. Oo. Si Novi, nakita nyo na nyo yung boses ko? Biglang umano yung ilong ko. Sir Embe, from Sisi Novi. Ayan. Ano kaya nangyari sa ilong ko? Sis Irene. Ayan. Salamat, Sisi Novi. Ang aga ng gising mo. Anong oras na ba dyan? 12, 1, 2, 3, 4. Alas 4. Ang aga. Pahinga na, Ping. Oo nga, magpahinga na nga ako. Tinan mo, Nakaset na ba si Sis Johnny? Nakaset na si Sis Johnny. Punta tayo Sis Johnny. Walang nakapin. Sige, puntahan na lang mag-go to channel. Nakapin ba? Tingnan mo nga Hindi mo ipinin. Wala siyang wala siyang ibinaba. Wala pa.
Oo, Tulog tumpang na ulit lang natin. ako, naihilang ako. Sumilip. Okay. Salamat sa pasilip. Okay. Ayan. Baba mo nga sis, si Kang Atong, kunin mo yung link ni sis, Nag-appear na sa akin, Oo. nag-start na siya. Thank you, Sunny. Okay, sige. Sunny, sana sumama ka sa amin kay kay Sis Johnny. Ipipin ko si Sis Johnny, doon tayo magpatuloy. 10 million in the house. Nag-pop up na sa akin. Ipin ko ha, para... baba mo nga, sis. Ipin natin para yung makapunta si Sunny. Baba na ako, sis Siping. Sige, salamat si Rogin. Tomorrow. Good night, tomorrow Sis again. Good night. Good night, good night sa inyong lahat. Oy, wag ka munang mag-good night. Pupunta pa ka, Sis Johnny. Mo pala ibaba mo rin pala yung link mo para sana makapunta yung mga hindi, wala na. ano daw yung sabi ni Sis, Ate Ping, si Kang Atong, matulog. Sige, tulog ka ulit si Sis Novi, maaga pa. Ipin ko si Sis Johnny, ha, doon tayo. Oo, pin ko lang si Sis Johnny para yung iba. Wait lang. Sige, Sis Novi, tulog ulit. Oo nga, kasi maaga pa pala dyan. Maaga pa dyan, maaga pa. Sige, ayan, sis, baba na rin ako. Sige. Punta tayo sa nakapin, guys. Naka 3 hours na ako. Salamat sa support kay Ping. Walang salamat si Sinovi. Salamat, guys. Ayan. Sa nakapin tayo, guys. Hindi ko na kayo, guys, maisa-isa. Salamat. Good night, everyone. Love you all. Ayan, Kuya Ted, si Irene, Sunny, Embek, si Kang Atong, Kai Wings, Abo, sino pa ba yung iba? Bicolana, Christian, Mr. Nature, sino pa ba yun? Salamat sa inyo lahat, guys. Thank you. Bye-bye. Good night.